Day worldwide, day and night time. WFGS, streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan saan man tayo ng dako ng daigdig. Nandoon sa mga sandaling ito, ayusin natin ang ating mga oras, ayusin natin ang ating mga monitors. Ganap ng alas 2 ng hapon sa London, alas 5 ng hapon sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 11 ng gabi sa Japan, alas 12 ng hating gabi sa Australia, alas 4 ng madaling araw sa Hawaii, samantalang alas 6 ng umaga sa Alaska, California alas 7 ng umaga, diyan naman sa Pilipinas ang oras natin mga kapitbahay ay ganap ng ikasampu ng gabi, Philippine time. Dito sa amin silangang bahagi ng Amerika, ikasampu ng umaga. Magandang umaga sa ating kapitbahay, ang ating kumpadreng hilaw, Jundi T. Valencia. Good morning, sir. Magandang umaga na rin kay Fen Camases. Good morning po sa inyo, sabi ni Fen. Good morning to you and the family, Fen Camases. Marlene Villaluna, good afternoon. Galing hapon. And to the family, Viva Jesus, my friend. Magaling yung pagkakagawa mo ng, anong tawag niya, narrative. Sa iyong pamilya, sa iyong papa. And of course, the rest of the family. Thank you pa rin, Jundi T. Valencia. Magaling nating aktor. Magaling nating poeta. Magaling nating narrator. Magaling nating artista. At higit sa lahat, magaling na padre de familia. Sa mga taga-Pinas, sabi ni Finn Camases, good evening to all of you. Paring Rodmon, the silent audience, good morning. It's Fun Saturday Live today, June 10. Fun Saturday Live Asia, Fun Saturday Live Middle East, Fun Saturday Live Latin America, Fun Saturday Live Europa, and Fun Saturday Live North America. Fiorel Salvo po ang inyong kaagapay, paring Bonifacio Año Nuevo. Good afternoon sa Riyadh. Alas 5:04 ng hapon sa Riyadh ang kasama natin. Bonifacio, paring Boni Año Nuevo. Magandang hapon, Fiorel. Sa lahat ng ating mga kakamping, good day and more power to the program. Sabi ng kaibigan natin riyan, paring Bonifacio Año Nuevo. Meron din tayong silent audience, Kat He. Kat He. Okay, or Kat Hai. Either, bahala na riyan. Welcome sa ating FSL community, Kat He or Hi. And then paring Ben Magbuhos,
I'm watching here sa Quezon City. Sabi niya, thank you very much, paring Ben. Salamat, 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 salamat. Ben Magbuhos. And of course, sa lahat ng mga naandyan, Danny Chiu, there you are. Munti ko nang makaligtan, unang-una pa man din. Paring Danny Chiu, good morning sa ating ekonomista. Magaling na finance analyst ito. Danny Chiu. At saka yung mga naandyan sa YouTube, thank you very much mga pare ko, mga mare ko. Maraming salamat sa alalay sa atin. Fun! Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Alalay lamang tayo mga naandyan sa Pinas mga kababayan sa bagat itong bagyong si Chiding Mercedes. Ang bagyo na ito, de klase ha? Ang bagyong si Chiding ay hindi makaka-apekto actually ito dyan sa Pilipinas. Kung titingnan ninyo ang mapa ng direction ni Chiding, ngayong araw na ito, June 10 at 2 p.m. in the afternoon Philippine time, ito ay nasa silangang bahagi ng Batanes region. Silangang bahagi ng Batanes region. And then tomorrow, June 11, alas 2 ng hapon, ito ay palayo na. Going to the direction of Japan, Ryukyu Islands. And then June 11 at sandali. June 11, 2 a.m. Ito ay palayo na. At 2 p.m. on June 11, bukas Sunday, lalo ng palayo ito. And then lalayo pa ng palayo sa let me see, Monday, alas 2 ng umaga, hanggang sa ito'y lumayo na ng lumayo patungo ng Ryukyu Islands. Ngayong araw na ito ng Sabado mga kapitbahay, magkakaroon ng mga malalakas na mga pagbuhos ng ulan, heavy rainfall, dahilan kay Chiding, hindi lamang kay Chiding, kundi dahilan sa southwest monsoon na magkakalob ito ng mga occasional na mga pagbagsak ng malakas na ulan, lalo na sa susunod na 3 araw. Ang mga apektado nito with severe winds ay ang mga lugar ng Calabarzon ngayong araw na ito, Metro Manila, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zambales, Bataan, Camiguin Islands at saka Dinagat. Bukas, Sunday, Ilocos Region, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet at Zambales, Bataan, Bulacan, Northern Samar. And then on Monday, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Metro Manila, Calabarzon, Bicol, Babuyan, Nueva Vizcaya, Aurora, Palawan, kasama ng Calamian Islands, ang Cuyo at saka Calayan Islands. Yan ay from today, Saturday, Sunday until Monday. Mga pabugso-bugso na mga pagbuhos ng malakas na ulan, mga paghihip ng malakas na hangin sa iba't ibang bahagi ng Luzon, and then kasama na rin ang kaakibat ang ilang bahagi ng Mindanao, paring Nantitudio. Sabi ng pare natin, good morning na lamang. Dito sa mga nandirito sa USA at magandang gabi sa mga naandyan sa Pinas. Etong kaibigan natin paring Nante ay umuwi ng Pinas. I don't know kung for good o kaya short vacation pare ko eh. Which one is? Bakasyon ba o uwi na ng Pilipinas ng medyo mamahinga? Sabi yan ng ating kasama, paring Nante Tudio. Ben Magbuhos watching here sa Quezon City. Ang ating pare, thank you Ben, maraming salamat. At saka kay paring Rodmond dyan sa Murrieta, California. And then paring Bonifacio sa Riyadh, Bonifacio Año Nuevo.
Grace Rectumerazole Phalangia. Agapay din natin sa mga sandaling ito. Sabi na, good morning na lamang sa lahat. And Furel and family, ang inyong silent audience. Sabi niya, kasama na sa kanyang mga binabati. Ako'y nandirito, sabi ni Grace Rectumerazole Phalangia sa Oxnard sa California. Have a blessed Saturday. Sabi ng partner natin riyan. Thank you, ha? Maraming salamat sa Oxnard, California. Have a blessed, pleasant Saturday sa lahat ng mga kaagapay natin. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Well, ang oras natin ay 10 minutes after 10 o'clock. Mamaya second half ng ating palatuntunan, babalikan natin yung napag-aralan natin sa high school. Na ako'y nasa high school, bahagi ng Philippine history, yung Philippine Mythology. Philippine Mythology. Doon ay pinag-usapan namin yung mga tungkol sa mga tikbalang, yung mga tungkol sa mga kapre, tungkol sa mga manananggal, mga santilmo, di ba? Diyan sa amin sa Bicol, mga santilmo, mga bakulaw, mga aswang, mga duwende, mga nuno sa punso, di ba? Yan ay Philippine Mythology. Kasama na riyan ang paksa natin mamaya, ang hari ng mga bobo, na gwapo at babaero, yan ang Tambaloslos. Ngayon pa man ako'y natatawa na Pag-usapan natin mamaya, second half, hari ng mga babaero, hari ng mga bobo. Medyo may gandang lalaki, yan ang Tambaloslos. Ang kanyang kaaway na matindi, na dati niyang kasintahan, Philippine Mythology. Kaaway niyang matindi, dati niyang kasintahan, si Ungga-Ungga. Eto naman si Ungga-Ungga, may galit ito sa mga babae. Gawa lang babaero yung kanyang boyfriend May galit sa mga babae, lalo na kung yung mga babae ay nagbubuntis. Mamaya. Mamaya pag-usapan natin. Oops, ano yan? Ano yan? Panaghoy ng mga aso. Panaghoy ng mga aso. Mamaya na natin pag-usapan yan. Binibigyan ko lamang kayo ng teaser kung saan hahantong ang usapan natin mamaya. Mamaya ng konti, pag-uusapan natin yan mga kapitbahay. Ngayon nais ko lamang mabigyan ng babala yung mga kapitbahay ko riyan sa Kabikulan gawa ng nagmumurokolyo. Maring Rhea Doroliat. Good morning na lamang dyan. Maray na Banggi Furel. Yaon ako digdi sa Tagig. Sabi ni Rhea Doroliat. Tayo pong mga Bicolano, ingat lamang tayo ng maigi sapagat ang bulkang Mayon at dalawa pang mga bulkan dyan sa Pilipinas ay nagmumurokolyo. Paring Rex Candido Payas, ingat ka ran, Nagmumurokolyo itong ating Mayon volcano. In fact, ngayon ay nasa level 3. At sabi kaninang hapon ng FIVOX, kinukonsidera na ang Mayon volcano ay anong tawag niyan? May eruption. Yun ang kanilang kataga. Meron ng mga pagbuga. Wala pang explosion, meron ng eruption ang Mayon volcano sa mga sandaling ito. Kaya
Lahat ng mga kababayan natin sa paligid ng danger zone ng Mayon ay pinaalis na, hindi lamang voluntaryo kundi ito ay compulsory na umalis na. Isinailalim na ng natural disaster alert ang buong kapaligiran ng Mayon volcano, vicinity of Mayon volcano, Albay province sa Bicol region. Ayon dito sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, level 3. At ito ay nasa tinatawag na nilang pagbuga o kaya eruption. Wala pang explosion, may eruption na. Pakinggan natin sandali itong ilang mga naunang mga tala na nakuha natin buhat sa iba't ibang mga news agency sa bansa diyan sa Pilipinas. Unahin natin ang Television Channel 5 galing kay Gio Robles. Ang mandatory evacuation sa mga residenteng nakatira sa permanent danger zone ng Mayon. Bagamat marami na ang nailikas, may ilan na piniling manatili muna sa kanilang mga tahanan sa kabilayan ng mataas na aktibidad ng Mayon at posibilidad na iakyat pa sa Alert Level 4 ang status nito ayon sa PHIVOX. Naritong report. Alas 7 ng gabi nang may makitang crater glow sa bulkang Mayon. Kitang-kita sa dilim ang nagbabagang magma sa bunganga ng bulkan na ngayon ay nasa Alert Level 3. Dahil sa patuloy na pag-aalboroto ng Mayon, nagdesisyon ng Albay LGU na isailalim na sa state of calamity ang buong probinsya. 30 million pesos ang paunang pondo sa Quick Response Fund na tatagal ng 2 linggo. May 12 milyong piso ring reserbang budget para sa iba pang pangangailangan ng mga apektadong residente. Ngayong nasa Alert Level 3 ang Mayon, tuloy-tuloy ang mandatory evacuation. Bago magtanghali kanina, sunod-sunod ang pagdating ng malalaking truck na puno ng mga bakwit sa Ginubatan Evacuation Center. Ang 70 anyos na si Lola Eden, hindi na raw nagdalawang isip na iwan pansamantala ang kanyang bahay. Nakakatakot. Kaya sabi ko, buti pa dito na kami sa Mauraro. Save yung buhay mo. Sapat naman ang mga silid-aralan at modular tents para sa mga bakwit. Pero nangangamba ang LGU na kulangin ng food packs at malinis na inuming tubig kung tatagal ang pag-aalboroto ng Mayon. Hoping kami na hindi na lumala ang situation ng Mayon volcano because once na erase siya sa level 4, all Mayon unit area, i-evacuate namin siya. Sa ngayon, 10,000 residente mula sa 8 bayan at lungsod sa Albay ang nagpatupad na ng mandatory evacuation. Pero may iba pa ring ayaw lumikas. Di naman po pwede na lilikas agad kami na yung bakay namin bukas tapos may mga hayop po kami. Bok ayon sa Albay Provincial Capital, aabutin ng 2 araw bago ma-evacuate ang lahat ng mga apektadong residente doon sa mga nakatira malapit sa Daragang Magayon. Thank you very much, Gio Robles. Yan ang ating kaagapay sa Television Channel 5 dyan sa Pilipinas. Ang kanyang rundown ng mga activities na nagaganap kahapon ito. Araw ng Friday, dyan sa Albay. Ang isa sa mga pinangangambahan ng ating mga volcanologists ay yung ibinubugang abu galing sa Mayon volcano. Ano ang epekto nitong mga ash falls na ito at iba pang mga kemikal na galing sa bulkan ng Mayon. Pakinggan natin ito paring Maring Rhea do Roliat at saka paring Baruch Laurente. Kagapay natin riyan sa mga sandaling ito. And then si paring Raul Villanada. Pare Koy, sabi na, good morning, Fiorel, from the sunny North Carolina. Kasi na-late ako ng konti. Sabi niya, mekaniko kasi ako ngayong Saturday. Kailangan maiayos ang kanyang brake at saka change oil ng kanyang Lamborghini. Yan ang aking pare riyan alam mo mamahalin ng mga kotse nito. May Porsche, may Lamborghini, merong top of the line na Mercedes. Ayaw niyang pahawakan ito sa mga mekaniko Kaya siya mismo ang nagpapalit ng langis at saka yung mga brakes ginagawa ito.
ng pare nating Raul Villanada. There you are. Raul Villanada. Diyan sa North Carolina. Durham, di ba pare ko? Durham. And then diyan sa Japan, si Curatal Leonor. Sabi na, good evening, Furel. Parang Soke Friend de Merano. Magandang umaga diyan sa Glendale sa California. Now, ito pong mga Ash Falls pala. Muntik na tayo magkamali. Yung mga Ash Falls, mga ibinubugang mga kung ano nung chemical galing sa Mayon, at saan mang mga bulkan na nasa aktibong estado ngayon, ingatan po natin ito sapagat masama ito sa baga natin. Kaya ako patikim-tikim ngayon gawa nitong galing sa Canada na sunog na ngayon ay patuloy na naglalagablab. Nung araw ng Miyerkules at saka Huwebes, grabe yung usok dito sa amin. 460 miles away sa Canada. Inabot kami ng usok dito, inabot kami ng mga ash falls. Inabot kami rito. Kaya sabi ng aming mga nasa Department of Health, kailangan at all times pag lumabas ng bahay, kailangan ay nakamaskara. Gawa ng matindi ang epekto sa baga. Hindi lamang short term, kundi pang matagalan. Yun din ang paalala ng FIVOX dyan sa atin sa Pilipinas. In fact, si Ben Pasqua ng Net25 Television ay meron pong dalang paalaala galing sa FIVOX, galing din sa ating Department of Health. There are reports of ashfall near the erupting Mayon volcano in Albay, while the Taal volcano in Batangas continues to emit smoke. According to a nutritionist and dietitian, ash can contaminate fruits and vegetables near the two volcanoes. Maaari makontaminate yung ating mga pagkain. No? Kasama dyan yung mga vegetations and every other thing na pwedeng matamaan ng mga ashfall na yan. Rice plantations can also be affected by smog due to the eruption, as well as fisheries in the fish cages. When ash is ingested, it can cause illnesses, so it is best to avoid food contamination due to ashfall. Maaari na sumakit yun saan, pwedeng mag-excessive saliva, pwede rin na magtae, pwede rin magsuka yung mga kababayan natin. Kaya pinag-iingat natin maigi ang ating mga kababayan sa mga pagkain nila. Food is also safer when washed and cooked properly. Thoroughly wash and clean cooking utensils. Additionally, immediately clean up the environment if ashfall has occurred. Also, kailangan tayo maghugas ng kamay at siguraduhin malinis yung ating mga raw material. In addition to the food contamination, inhalation of ash can also cause respiratory illnesses such as asthma. Experts remind people to wear an N95 face mask when ashfall happens in their area. If there is no surgical face mask available, a cloth mask or fabric mask can be used to cover the nose and mouth. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Paring JP pasensya na. Nabanggit ko Ben Pasque. Ito'y galing sa UNTV pala ang report natin ay JP Nunez. May kaugnayan ito sa mga babala na pinalalabas ng Department of Health sa kalagitnaan ng mga pagbuga ng mga ash falls galing sa Mayon volcano. Maricoy, Elisa Kabulang. Sabi niya, hello na lamang Furel and good to see you again. And you still looking good. Thank you. Maraming salamat Marico, Elisa Kabulang. Meron ba tayong silent audio? Si paring Rudy Santos Nandiyan kaalalay natin si paring Rudy Santos.
Soke Friend de Merano from Glendale, California. Kaagapay din natin sa mga sandaling ito. Ito ngayon ang latest. Galing na ito kay Ben Pascua. Kanina si JP Nunez ng UNTV. Ang napakinggan ninyo kanina lamang. Ngayon ang pakinggan natin si Ben Pascua ng Net25. Ito ang latest today, Saturday, diyan sa pagmumurakulyo ng Mayon volcano. Kasunod ng bahagyang pagputok ng bulkang Mayon nitong Huwebes ng gabi, nagdeklara na ng state of calamity ang local government ng Albay. Paliwanag ni Albay Governor Edsel Greco Lagman, sa pamamagitan ng deklarasyon, magagamit ng lokal na pamahalaan ang Quick Response Funds para agad na matulungan ang mga apektadong residente. Sinimulan na rin ng Provincial Disaster Management Office ang preemptive evacuation sa mga residenteng nasa loob ng 6-kilometer radius permanent danger zone. Anya, nasa 3,000 residente na mula sa Kabalig at Ginobatan ang nailikas at tinatayang nasa 18,000 pa ang kailangang maidala sa 115 evacuation centers para sa kanilang kaligtasan. Bukod sa dalawang bayan, apektado ng pag-aalboroto ng Mayon ang mga residente sa Legazpi, Tabaco, Ligaw, Santo Domingo, Malilipot, Bakakay at Daraga. Ipinatupad na rin ng PNP Bicol ang forced evacuation sa mga residenteng nagpupumilit na manatili sa itinalagang 6-kilometer permanent danger zone. Pinayuhan din ng Department of Agriculture Field Office 5 ang mga magsasaka na ilikas ang kanilang mga alagang hayop at mga kagamitang pansaka sa ligtas na lugar. Sa pinakahuling ulat ng FIVOX, umabot na sa 267 na rockfall events at 6 na pyroclastic density currents ang naitala mula June 5 hanggang kaninang umaga, habang nakapagdala na rin ng 2 pagyanig. Nagbuga din ang Mayon ng makapal na usok na umaabot sa 800 metro ang taas. Nakikita rin ang banaag o crater glow sa bunganga ng bulkan at kapansin-pansin ang ground deformation o pamabaga ng bulkan na indikasyon na may mga susunod pang pagsabog. Vin Pascua para sa mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Magaling dun si Ben Pascua. Ay, galing! Mapapatayo ka sa upuan mo. Alert level number 3, mga kababayan. Ang ibig sabihin yan, yung magma, yung kumukulong apoy, putik, lava sa loob ng bulkan ay malapit na ito sa bunganga. That's alert level number 3. Yung bumubulwak, kung kayo ay nagpapakulo ng tubig, yung mga bumubulwak na bula sa ibabaw, yaan, kumbaga sa bulkan, yaan yung magma. Yung talagang matinding pagbulwak ng apoy, kasama na yung kung ano-anong mga kemikal at mga buhangin at mga bato, halos nandiyan na sa bunganga o crater ng bulkan. That's level number 3. Pag sumabog ito sa labas, aabot ng level number 4. Ang ibig sabihin, posible na malaki. Depende sa accumulated na pressure galing sa loob ng bulkan ang pagsabog nito. Pag sumabog na yan, explosion ang terminology ng FIVOX, yan ay level numero 4 na. Pag umabot ka na ng 5, matindi na. Hazardous ang buong kapaligiran ng naturang bulkan. Sa ngayon, ng level number 3, ay kailangan mandatory evacuation na ang ginagawa ng FIVOX para po yan sa kaligtasan ng mga kababayan natin. Diyan sa Pilipinas, hindi lamang itong Mayon ang nagmumurukolyo, paring Rodi Santos, good morning, at maring Elisa Kabulang, good morning. Hindi lamang itong Mayon diyan sa Pinas, meron pang dalawa. In fact, binabantayan ang Taal volcano at saka ang Canlaon, binabantayan ng mga ito. Sabagat may mga senyales na hindi mapakali ang mga ito.
Kaakibat nitong Mayon volcano sa atin, sa Indonesia, yung anak Krakatoa. Krakatoa volcano. Merong ang buong pangalan nito, anak. Parang Tagalog eh. Tayo kasi ay magkakaisa lamang tayong pinanggalingan Malay race. Kaya diyan sa Indonesia, maraming mga salita riyan ang halos pareho ng Pilipinas. Kagaya nitong tawag na anak. Ang ibig nilang sabihin, anak, a child. Diyan sa Indonesia. Sa Pilipinas, the same. Itong anak Krakatoa volcano ay nagbubuga rin sa mga sandaling ito ng mga matataas na usok, bugang matataas ng mga usok simula pa ito kahapon araw ng Biyernes. Belching a column of ash more than 3 kilometers in the sky. Ganyang kataas. Yan ang anak Krakatoa. The volcanic island emerged from the sea at the beginning of the last century from the crater formed after the 1883 eruption of Mount Krakatoa, one of the deadliest and most destructive volcanic eruption in history. Anak Krakatoa, which means child of Krakatoa, spewed thick ash over the strait that separates the islands of Java and Sumatra. Yan ang eksaktong mga kataga na binitawan po ng ating periodista diyan sa Indonesia. There were no immediate reports of damage or casualties so far after the eruption at 8:45 a.m. yesterday, Friday. Binabantayan natin ito. Kung matatandaan ninyo mga kababayan, ang last eruption nito ay noong 2018, 5 years ago. Kaya binabantayan sa baka diyan ay parang may cycle din eh. Every 5 years ay nagiging aktibo itong anak Krakatoa. Noong 2018, matindi ang eruption na inabot nito at ito ay pumatay dahilan sa tsunami na nabuo nito. Pumatay ng mahigit sa 400 katao, 400 people, at nagsugat ng napakaraming iba pa. Naapektuhan ito ang Indonesia, Southern Asian Archipelago at iba pang mga bahagi nito. Ito pong Indonesia, itong Krakatoa, ay bahagi ito ng tinatawag na Ring of Fire na kung saan pati ang Pilipinas ay kasama. FDS Report! Nabanggit na rin lang natin itong mga ganitong mga danyos, paring Rudy Santos. Nais ko lamang na ipaabot ito sa mga kababayan natin dyan sa Antipolo, Rizal. Paring Sok Efren de Merano, good morning. Elisa Kabulang, Fernando Diego Constantino. Pare Koy, good morning. Hindi ko alam na andyan ka na pala eh. And then si Death Dakoko. Death Dakoko. Bagong pangalan natin dito sa ating Fun Saturday Live. Welcome sa ating FSL community, Death Dakoko. Thank you. And of course, sa ating bagong kaibigan din pala, anong pangalan ng Eunice? Okay, Eunice. Happy listening na lamang. And I hope you will enjoy our show today. Isang bangkay na actually hindi bangkay ito eh. Putol-putol na katawan ng isang babae ang natagpuan diyan sa Antipolo kanina. Friday. Ito ay in-report sa pulisya ng Antipolo. Isa-isang natagpuan ng mga bahagi ng katawan ng isang babae. Immediately after ay nakilala ito na si Lani Cabanet Loreto. Lani Cabanet Loreto. Noong Hunyo 7, ito ay nakiusap sa kanyang live-in partner na ihatid ito samahan sa Kogyo.
Sa baka dito ay makikipagkita sa isang babae na nangangalang ate lamang sa loob ng isang mall. Subalit, 7 o'clock in the morning, June 7, subalit hindi na nakauwi ito. June 7 is what? Miyerkules? 7, 8, 9, and 10. Miyerkules. Kahapon Friday, alas 5 ng hapon, ang pulis ng Antipolo Rizal ay nakatanggap ng impormasyon na mayroong mga natagpuan na bahabahagi ng katawan ng babae. Later on, ito ay kinilala nga na si Lani Cabanet Loreto. Iniimbestigahan pa ng pulisya kung ano at paano nangyari at sino ang mga involved na mga tao dito sa karumal-dumal. Mayon, pakinggan! Karumal-dumal na krimen na ito. Kaya ayon sa pulisya ng Antipolo ay makipag-ugnayan lamang sa pulisya ang sino man tao na may kaugnayan o dili kaya may kaalaman, nakakaalam kung ano ang pangyayari saan nila huling nakita ang naturang babae na pumunta ng mall dyan sa Antipolo sa Kogyo at nakilalang si Lani Cabanet Loreto. Hindi lamang yan. Ito na naman, mga kapitbahay, ewan ko ito ang iniwanan na legacy ni Rodrigo Duterte, ang mga pakawala na impresyon ng mga dayuhan na ang Pilipinas ay haven o kaya mapagtataguan nila ng kanilang mga criminal activities like droga. Simula nang maupo si Duterte sa kanyang kampanyang tukhang, lalong lumaganap yung droga dyan sa bansa at mga big time. The worst of it is, yung mga involved na mga drug lords na hanggang ngayon ay hindi nakikilala at hindi kinikilala ay mga dayuhan. 99% mga Chinese ang paboritong lahi ni President Rodrigo Duterte sa komunistang gobyerno ng China. Eto na naman, pakinggan ninyo. Galing ito sa Cebu. 10 milyong piso na halaga ng Cebu. Nakumpiskan ng mga pulis sa Central Visayas. Ito ay nito lamang nakalipas na isang linggo, May 28 to June 3. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Gerard Ace Pelare, tagapagsalita ng Police Regional Office sa Central Visayas, may 178 katao ang kanilang naaresto na. Kaugnay dito sa kanilang operasyon laban sa droga. Samantalang illegal drug gambling, 276. Ang aking pinagtataka rito, ang mga Chinese, ang mga main suspects dito mga nahuli, mga foreigners ang halos lahat Mga big time, millions of drugs ang mga nahuli sa kanilang mga kandungan. Yung mga maliliit na papangalanan, ang mga nahuhuli, yung mga kakutsaba nila na mga distributors at saka mga users ng droga. Like the time of Rodrigo Duterte. Pero yung mga drug lord hanggang ngayon mga kapitbahay, you remember yung, anong tawag niyan? Yung magnetic lifter? Remember yung Farmally? Remember yung DOH? Remember kung ano-ano pa ang mga sangkot ay mga droga? Anong nangyari kapag ang mga sangkot ay mga Chinese? Wala na. Tahimik. Eto ka na Gusto naman. ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Nakita mo na. Yun! Yun ang inyong dating presidente. Breaking news! Ito na! Kaugnay nga pala nitong kaugnay nitong mga droga mga kapitbahay. Naalala ninyo, binalita ko sa inyo nung isang araw, si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo may isinangat na panukalang batas paring Amaring Rogelia Briones. Etong si
dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo na dinemote sa Kongreso. Pag-uusapan natin yun mamaya. Maring Rogelia Briones. Meron siyang isinangal na panukala na gawing legal ang marijuana dyan sa bansa. Paring Teddy Marion Ladanan. Teddy Marion Ladanan, welcome sa ating FSL. At saka Rogelia Briones, welcome din. At saka Evelyn Punzones. Uy, Eve, thank you very much. Welcome back. Etong si Gloria, may nakabimbing ngayon na nakasangat sa Kongreso na panukala. Legalize the use of cannabis o marijuana. Ngayong araw na ito ng Sabado, isa rin na congressman, kilalang kilala ninyo ito. Sa mga dito ay isa rin sa mga nasipa sa kanyang pwesto. Actually, ito ang sinipa ni Gloria Arroyo. Representative Pantaleon Alvarez. Ngayong araw na ito, nagsangat din siya ng isa pa na panukalang batas na gawing legal ang cannabis o kaya marijuana. Ang kanyang dahilan, economics. Ang kanyang dahilan, sabi niya, if we legalize marijuana, but with safeguards, natural naman yung mga safeguards na yan, we help in attaining economic independence and freedom from poverty of our people. As if sa lingwahe na ito lang ang sasalba. O ito lang ang Holy Grail na sasalba sa mga Pilipinong mabuhay na ng mayaman. Maalis sa pagkakasadlak sa kahirapan ang 72% ng mga Pilipino na hirap ngayon. Sa mga katagan itong batas ni Pantaleon Alvarez, sabi niya pa, you know, the United States and Canada are examples of countries which benefited from the discrimination or decriminalization of marijuana. US and Canada. Mr. Alvarez, pumasyal ka nga rito. Punta ka sa California. Punta ka sa Chicago. Punta ka sa iba't ibang mga bansa, iba't ibang mga estado dito sa amin sa Amerika na legalize ang marijuana. May mga zombies na naglalakad sa kalsada. Ito yung mga tao na bumibili ng marijuana and the guys na ito ay medical use. Gagamitin nilang medical. Maraming paraan upang ikuti ng batas. Mr. Pantaleon Alvarez. Huwag mong ihalimbawa ang Amerika. Huwag mong ihalimbawa ang Canada. Sabagat ikumpara mo ang economic conditions ng mga bansa na ito, malayo ang Amerika, malayo ang Canada sa Pilipinas. Ito lamang ang Pilipinas. Economically, hindi pwedeng magdala ng progreso ang marijuana sa Pinas. Lalo itong maglulublob sa addiction ng mga 72% ng mga Pilipinong mga may hirap. Dito sa Amerika, siguro sabi mo, legalize dito, gawa ng for medical purposes. Kung dito nga marami ang mga may kaya. Ang economic standard dito malayo kayo sa economic standard ng Pilipinas, pero marami ang gumagamit ng marijuana bilang pangguyo, panglamutak sa kanilang mga katawan. How much more dyan sa Pilipinas? Yun ang sinasabi natin, Mr. Pantaleon Alvarez. Huwag mong igaya yung Pinas dito. Ang Pinas, 72% ay mga naghihikaos. Ano ang mga dahilan ng mga natukhang na nabuhay? Ay, naman ako nagmariwana. Gusto ko pong makalimutan lang. Hirap ko sa hindi ko kami kumakain. Kahit mo na. Mr. Alvarez, wake up! Gising ka! Etong mga kaibigan natin dyan kung magkakaminsan tulog Tulog sa mantikaan
Paring Ed, ang aking kumparing tunay eh. Paring Ed Tolosa, ang aming city assessor. At ang kanyang may bahay, Mare Didi. Welcome sa ating Fun Saturday Live. Alam mo ba, Paring Ed, at hindi lamang ito kay Paring Ed Tolosa, alam mo ba kahapon inihatid ko si Manay sa pinapasukan niya? Dito lamang, walking distance. Sa tapat ng simbahan, may nadaanan kaming lalaki na nakalungay-ngay ang ulo, halos sumayad na yung ulo sa lupa. Tangan-tangan yung bisikleta na for rent ng City of Jersey City. Paring Ed, pakinggan mo ito. Sa harap ng simbahan, may lalaki kaming nadaanan. Sabi ko nang, iwas tayo riyan. Hindi ko alam kung pagod lang itong mama. Halos nakasubsub na yung ulo sa lupa eh. Nung maihatid ko na si Mrs., bumalik ako. Meron akong isang kaibigan doon na nakaupo malapit doon sa mama. Sabi ko, my friend, is this the first time you saw this guy here? Sabi niya, yeah. What do you think is going on with the guy? Sabi nung kausap ko, he is drunk in drugs. Kahita mo na. For the first time sa tanang buhay ko dito sa harapan ng simbahan, ngayon lamang ako nakakita ng lalaking nakalungay-ngay, langong-lango sa droga. Sabi ko doon sa kausap mo, what do you think is the kind of drug he used today? Sabi niya, Mary Jane. Kita mo na? Langong-lango. For the first time na nakita ko sa harapan ng simbahan. Yan ang gusto mo, Mr. Pantaleon Alvarez, Miss Madame former President Glory Makabagong. Yun ang gusto ninyo mangyari sa mga kababayan natin diyan sa Pilipinas? Sinanay si tatay gising. At tingnan ninyo ito, Mr. Pantaleon Alvarez. At saka Gloria Macapagal-Arroyo, pakinggan ninyo ito. Ito'y nangyari kanina lamang, kahapon Friday. 34 na taong gulang na Liberian National foreigner. Nakumpiskahan 55 million na halaga ng crystal meth o kaya shabu. Bakit ito national again, ha? Bakit ito dinaragsa itong mga illegal na mga droga sa Pilipinas? Well, hindi na ninyo kailangan pang mag-research sa Google. Di na kailangan kayong mag-Google. Panoorin na lamang ninyo ang mga Senate Committee hearings on drugs. Panoorin ninyo itong PNP, Philippine National Police, na nakikihati sa mga nakumpiska mga droga at sila mismo ang mga nagbibenta. From generals to the lowest ranks. Yun, sabi ni Mr. Duterte, mga pulis ko kayo, mga military ko kayo, mga sundalo ko kayo. Basta gawin ninyo ang katungkulan ninyo, hindi kayo aabuti ng batas. Kahit na ninyo. Liberian National, 34 years old. Nahulihan 55 million na halaga ng crystal meth. Ito ay sa operasyon saan? Sa Ninoy Aquino International Airport. Ang nahulihan ng droga, Philip Campbell. Isang mechanical engineer. Mandaki mo yan. Mechanical engineer, pare ko eh. Pinili ang Pilipinas na magbenta ng shabu sabagat ang impresyon na kanyang alam na ang Pilipinas ay haven ng mga foreigners na may negosyo ng illegal na mga droga. Ano mang uri ito. 8,138 grams worth 55.4 million Philippine money. Well, saan nangyari ulit? Sa Ninoy Aquino International Airport. Maalala ko tuloy.
Naalala ko tuloy dyan sa Ninoy Aquino International Airport, gusto ni Risa Hontiveros na isara na ito eh. Isara na yan. Ano ba nangyayari sa inyo riyan sa Ninoy Aquino International Airport kapag merong mga mahalagang mga holiday sa bansa, brownout, paring Ed Tolosa. More will be coming, sir, until the cartel are cut off by closing the border. Tama ito, pare ko eh. Sir Ed, tama ka riyan. Matagal na nating sinisigaw ito eh. Kaya lamang pipi, bulag at bingirin itong presidente natin eh. Si Joe Biden eh. Oh, ano ang reklamo ng mga border states natin dyan? Texas, California, wag masyadong California. Texas na lang. Oh, ano ang kanilang mga reklamo riyan? Florida, ano mga reklamo ng mga ito? Droga at saka illegal migrants na pumapasok sa mga ito. Milyon, parekoy, milyon, 10 milyon na ang nakalulusot diyan sa south of the border. Paring Ed Tolosa, thank you sir ha. Very juicy itong contribution mong ito eh. More will be coming until the cartel are cut off by closing the border. Sabi ni paring Ed Tolosa. Feliz Kiopasena, Maricoy, thank you very much for the audience. Maraming salamat. At saka kay paring Bonnie, sabi na isang pagbati. Mula rito sa gitnang silangan, maligayang 125th Araw ng Kalayaan on Monday, June 12. Ayon sa mga pahayagan, ay sana. Ayon sa mga pahayagan, ang national theme daw ay KKK, Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Sana bigyan ng kalayaan si Senator Leila de Lima. Ano kaya ang ating magiging kinabukasan kapag naaprubahan ang Maharlika Investment Fund? Maging mapagmatsyag tayo ating mga kasaysayan hinggil sa historical revisionism. Good points. Maganda mga sinabi mo, pare ko, paring Bonnie Año Nuevo. Magaling. Historical revisionism, and then kasaysayan ng bansa, investment fund, Maharlika. Pag-uusapan natin dyan mamaya rin mga kapitbahay. Gawa ng mga senador, congressmen, hinihingi na wag munang pirmahan ni Marcos. Gawa ng napakaraming mga loopholes dito sa Maharlika at marami ang mga pwedeng lusutan ng mga masasamang mga demonyo sa Kongreso, sa Senado, sa judicial system natin. Now, dyan sa Ninoy Aquino International Airport, mga kapitbahay, sabi na Risa Hontiveros, isara na ito eh. New Year's Day, brownout sa Ninoy Aquino. Labor Day, brownout sa Ninoy Aquino. Independence Day, long weekend ngayon, brownout sa Ninoy Aquino. Ano ito? Sinasabutahe ba ito? Sabi ni Risa Hontiveros. Alam mo nabanggit ko na ito noong isang araw pa Wala sa atin ang control ng energy, ang gas. Wala sa control sa kamay ng mga Pilipino yan. Matagal ko nang sinasabi yan. National Grid Corporation of the Philippines, Chairman, pure-blooded Chinese Communist Party Politburo member. At 3 iba pa na mga miyembro ng board. Ninoy Aquino International Airport, si Mayon Los Baños may report tungkol dito sa brownout na ito na naganap. Siksikan sa pila at nangawit na sa kakapaypay kung kailan pa naman katanghali ang tapat. Makikita ang mga pasahero na akyat baba sa hagdan habang bit-bit ang bigat nilang bagahe dahil walang magamit na escalator. Mala-blockbuster naman ang pila sa check-in counter. Yan ang idinulot na perwisyo sa mga pasahero ng panibagong brownout kanina sa NAIA Terminal 3 kung kailan na naman maraming magbabakasyon. Ang iba pang naabalang biyahero sa social media inilabas ang kanilang himutok.
37 minutong tumagal ang brownout na nagsimula ng 12:15 ng tanghali. Wala namang nakansilang flight pero may 7 na delay. Bumalik sa normal ang operasyon ng airport bago mag-1:30 ng hapon. Nagsorry ang officer in charge ng Manila International Airport na si Brian Ko. The root cause was traced in the substation roadway 2, where the one that was auditing it, of course, MServe, one of their crew inadvertently left test cable na nakatap. So that caused a power shortage that affected the power system of the NAIA Terminal 3. Tiniyak ng MIAA na hindi na ito mauulit. Pero para sa ilang mambabatas, hindi na sapat ang sorry lang. Banat ni Senator Grace Poe, bakit tuwing holiday na lang may nangyayaring aberya? Una nga noong New Year's Day, nasundan itong Labor Day, at ngayong Independence Day long weekend. Kaya tanong ni Poe, nagkakataon lang ba o sinasadya na ang mga power outage? Para naman sa Vice Chairman ng House Committee on Transportation na si Congressman Tina Pancho, dapat nang magbitiw sa pwesto ang lahat ng staff ng Terminal 3. From the top hanggang sa ibaba, wala tayong dapat iwanan. Nakaupo ngayon kasi 3 times in a year. That is too much na, ma'am, na ginagawa nilang kahiya-hiya ang Pilipinas, ma'am. Sinasabi natin, it's more fun in the Philippines. Hindi fun na FUN eh. We need fun, FAN, pamaypay. Dahil lagi may brownout sa Pilipinas, lalo na sa airport. Nakakita ninyo. Kailangan natin ang pamaypay. It's not fun anymore. FUN. Kailangan natin ang pamaypay. FAN. Woohoo! Parang FC Baydal. Good morning, Karian, at sa iba pang mga silent audience natin dyan sa YouTube. Maring Mirna Guillermo. Mapagpalang umaga sa lahat. Aba, ang Mariko. Welcome back, Marikoy. Long time no hear tayo. Maring Mirna Guillermo. Junior Dal, good morning, bro. At sa lahat ng mga viewers natin. And then si Feliz Kiopasena. Upo, good morning po sa lahat. From Antipolo City in Manila. Yung anong tawag niyan, Maharlika. Ito'y isasama ko muna ito ngayon sa unang oras natin, itong Maharlika. Mga kababayan, maraming mga senador na ngayon at saka mga congressmen ang umaamin na sila'y minadali. Gawa ng ginawang priority bill, priority proposal ng presidente. Kaya nagmadali itong mga sip-sip na mga senador at mga sip-sip, mga linta na mga congressmen sa pag-apura dito sa Maharlika Investment Fund na ito. Maraming mga loopholes, maraming mga problema. At sabi nga ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel at dating Senador Franklin Drilon at dating Senate President Tito Soto, etong mga ito ay maraming mga pagkakamali na hindi pwedeng baguhin ng mga gumagawa ng final copy ng naturang panukalang batas, Maharlika Bill, upang isumite na mapirmahan ng presidente. Sabi ng tatlo na ito, the legislative staff have no power to correct mistakes in the Maharlika Bill, particularly the 2 sections that provide for different prescriptive periods for offenses committed under the proposed law. Alam naman natin na sinadya ito ng mga bumalangkas para preparasyon sa mga gagawang mga katarantaduhan, yung mga cronies, yung mga oligarchs na sasama rito, gagawa ng kalokohan kagaya ng Coco Fed. At hindi sila mapaparusahan. Sasabihin nila sa korte, there is technicality. There is a loophole in the provision. Kaya yung mga offenses na committed, ilulusot na ito riyan. Sinadya yan Kaya marami dito sa mga senador, congressmen, na nagising ang iba. Ang iba naman ay talaga namang sincerely na umuupos dito dahil sa mga karumal-dumal na mga epekto nito, especially
sa mga taxpayers na mga maliliit. Harleen Delgado ng UNTV, pakinggan natin ang detalye. Two former Senate leaders agree with Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel to revert the Maharlika Investment Fund or MIF bill to the plenary. Pimentel earlier said that the approval of the MIF bill should be recalled and returned to the floor to fix some serious errors. This was in response to Senate Majority Leader and Senate Officer in Charge Joel Villanueva's remarks that the bill is still with the Senate Secretariat for finishing touches and quote-unquote perfecting amendments. These include the conflicting provisions on the prescription period of offense. Former Senate President Vicente Tito Soto III says the bill should be returned to the period of amendments. He says a non-lawmaker cannot amend the contents of a proposed measure that was approved on third reading except for typographical errors. And to do so, Soto believes would be a criminal offense. It happens at nagkakaroon ng ganyan. Pero yung sinasabi ko nga ng mga pagkakamali na pwedeng galawin ng Secretariat authorized na Senate President, pagka yung mga typographical errors, baka pirmahan ng Pangulo yan kung hindi siya mabigyan ng advice na wag. Baka mapirmahan niya yan. May magcha-challenge niya sa Supreme Court, sigurado. The former Senate leader says President Ferdinand Marcos Jr. can call for a special session for lawmakers to amend the bill. Former Senate Minority Leader Franklin Drilon also notes that the Senate Secretariat has no right to amend the measure, raising the potential legal consequences if the text of the bill is changed without the approval of the plenary. In response, Villanueva remains firm that no amendments will be made to what the members of the Senate intend to pass during its plenary deliberations. Earlier, the Senate leader noted that the bill will carry the 10-year prescription period as approved during the period of amendments. The Senate has yet to confirm if there is an enrolled bill already and when it will be transmitted to Malacanang for President Marcos Jr.'s action. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Thank you very much, Harleen, UNTV. Thank you sa inyo lahat dyan. Ay paring Daniel Razon, thank you, sir. Maraming salamat. At sa lahat ng mga kaagapay natin, kayo mga naan dyan sa YouTube, salamat sa mga silent audience natin dyan, parang FC Baidal and Company, at iba pang mga naan dyan, thank you for the company. Tayo mga nandirito naman sa Facebook, maraming salamat. I-share natin itong bahagi na ito sapagkat magkatuwaan tayo. Pag-aralan natin maigi etong Philippine Mythology at ang kaugnayan nito sa kasalukuyang takbo ng ating lipunan. Matutuwa kayo, mamamangha na hindi pala nagbabago ang mythology, ang alamat sa ating bansa. Mamaya lamang ng konti. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Oras natin mga kapitbahay, 3 minuto na makalipas ang ganap na ika-11 ng gabi Philippine Standard Time. 3 minuto makalipas ang 11:00 ng umaga Eastern Standard Time USA. Radio station in the world is right here, right now. Thank you very much, pare ko. Maraming salamat. Insight, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Meron akong, anong tawag niyan? Meron akong tula. Meron akong tula. Away ng dalawang kampon. Di na mapigilan
tiwangwang na halos. Bansag ng isa siyang tambaloslos, sex maniac, inept male, ang sabi ni Malolos. Anong bansag naman ang dapat sa nagsiselos? Ungga-ungga. Sa araw ay maganda, pagsabit ng gabi, siya'y dambuhala. Buntis ang hanap niya, kanyang nilalapa. Takas na ginang, kahit kaman darapa. Ay dala ninyo, nagiging balagtas ako Nagiging balagtas ako Kasi ang pag-uusapan natin ngayon, mga kababayan, Philippine Mythology. The evolution. Parang Edolosa. Okay ba? Pinag-aralan natin ito nung high school Nung high school ako, bahagi ng Philippine history, ang Philippine Mythology. Ngayon, sa makabagong kapanahunan, the evolution of Philippine Mythology. Alala ninyo, mga pare ko, paring Jundi, naalala mo yung mga the most beautiful woman sa ating alamat. Ang pangalan niya ay Mayari. Di ba? Mayari. Oh. And then, of course, may mga nakatatakot tayong mga alamat, kagaya ni Kapre. Di ba? Naalala mo yan, Kapre. Manananggal. Tikbalang. Di ba? Yung mga yan. Mga santilmo. Ito yung lalaking naglalakad na umuusok ang apoy sa buong katawan. Santilmo. Bakulaw. Di ba? Aswang. Duwende. Mga nuno sa punso. Manananggal, yung kalahati lamang. Pag araw ay buo ang katawan niya. Pag gabi, tatanggal ngayon yung kanyang pangibaba. Lilipad siya ngayon. Di ba? Yun ang ating mga, ilan lamang ito sa mga personalities, mga karakter sa ating alamat. Merong dalawa riyan na miyembro ng ating alamat na siyang tatalakayin natin ang kanilang kasaysayan, ang kanilang nakalipas. Ang dalawang ito ay sina Tambaloslos at saka si Ungga-Ungga. Okay ba? Okay ba, Naing? si Tambaloslos at saka si Ungga-Ungga. Saan yung aking sound effect? Ito. Sino-sino itong dalawa na ito? Well, hindi pinaliwanag ni Sara Duterte, pero si Tambaloslos sa ating alamat, sa ating mythology, si Tambaloslos ay magandang lalaki. Gandang lalaki. Kaya lamang ito ay babaero. Babaero ang naturang si Tambaloslos. Hindi lamang siya babaero, kundi siya ay bobo. Ang sama noong binansagan ni Duterte na Tambaloslos, dalawa ang characters nitong lumulutang Babaero at saka bobo, inept. Ngayon, ang itsura nitong si Tambaloslos ay ayokong pakita sa inyo yung itsura niya na talagang ginuhit ng orihinal. Pero itong si Tambaloslos ay pasintabi na lang Usapang seryoso ito, walang mali siya. Si Tambaloslos, ang kanyang characterization, isang lalaki na may itsura, pero malaki ang tiyan. Ang main feature nito sa bakit siya'y babaero, exaggerated. Ang kanyang pag-aari ay napakalaki at napakahaba na isinasampay niya pa sa kanyang katawan. At saka yung kanyang mga balls ay sumasayad sa lupa. Iyan ang Tambaloslos sa Philippine Mythology.
Ang kinuha kong litrato rito hindi yung masyadong matindi. Gawa ng nakakahiya naman yung isa. Nakasampay parang host ng bumbero eh. Ito na lang, yun ang tambaloslos sa Philippine Mythology. Ngayon, itong si Tambaloslos, palibhasa magandang lalaki. At saka karinyoso. At saka gwapo. Baka man bobo. Ay narahuyo nito ang isa pang dalaga. Yung dalaga maganda. Maputi siya. Maputi. Maganda yung dalaga. Nagkaroon sila ng relasyong dalawa. Kaya lang, akala niya kasi dito kay Tambaloslos, talagang sincere sa kanya. Sabi ni Mr. X, sabi pare ko, Dolosa, kailangang sincere ka eh. Natuklasan itong babae, si Ungga-Ungga ang kanyang pangalan. Natuklasan niya, babaero pala itong si Tambaloslos eh. Nagalit siya ngayon. Sapagkat siya may kapangyarihan, ito nga, pinalaki niya ang ari ni Tambaloslos. Kailangang isampay para makalakad siya ng husto. Sabagat, etong si Ungga-Ungga, nagtanim ng galit, frustration niya sa kanyang pag-ibig, ang kanyang masamang espiritu ay pumaimbulog. Pumaimbulog ang kanyang espiritu. Sound effect, pare ko. Saan yung sound effect ko? Wala. Ayun. Pumaimbulog ang kanyang galit. Sabi nitong si Ungga-Ungga, ako ay tinarantado mo. Tambaloslos. Ang gagawin ko lahat ng mga babae na buntis. Sisip-sipin ko ang dugo ng inyong mga sanggol sa sinapupunan. Ang itsura nitong si Ungga-Ungga kapag gabi, naaagnas ang kanyang physical body. Agnas, pati ang kanyang buto, agnas. Ang natitira lamang kapag gabi kay Ungga-Ungga, ang kanyang magandang ulo at ang kanyang mga intestine na kung saan iniimbak niya ang sinisip-sip na dugo. Ito ang kanyang itsura. Sound effect? Wala na. Wala na yung sound effect ko. Sound effect, ulit. There you are. Yung yan si Ungga-Ungga. Nakita na ninyo? Si Ungga-Ungga at saka si Tambaloslos. There you are. Nakita ninyo? Hindi natin gawang isip yan. Hindi yan katang isip mga kababayan. Yan ay Philippine Mythology. Now, sa pag-evolution itong kasaysayan ni Ungga-Ungga at saka Tambaloslos, hindi nakapigil si Ungga-Ungga. Hindi dahilan sa pag-ibig na ngayon, kundi dahilan sa politika. Dahilan sa politika. Hanggang ngayon ay dala pa rin ang galit ni Ungga-Ungga kay Tambaloslos dahilan sa politika. Baguhin natin ang pangalan. Gawa ng inilantad na rin lang naman ni Sara Duterte ang Ungga-Ungga, ang Tambaloslos. Etong Tambaloslos ang pinatatamaan niya nito ay alang iba kundi si Martin Romualdez. Martin Romualdez sa Makabagong Mythology ng Pilipinas. Etong si Sara, Ungga-Ungga ba ang tawag natin? Basta si Sara. Sinusunod niya ang playbook ng kanyang tatay, believe it or not. Na yung mga sasabihin niya, based ito sa style ng China,
Iba ang sasabihin, iba ang gagawin. Di ba nung araw, nagkasanib ang puwersa, unity team ni Bongbong Marcos at saka ni Sara Duterte. Sabi ni Sara, in one condition na masusunod ang lahat ng aking mga kagustuhan. Sapagat ang politika sa atin ay hindi naman masyadong kalinisan, sabi ni Bongbong, okay na. Ang tingin lamang nitong dalawang partido na ito ay mga numbers sa politika. To cut the story short, naandyan sila sa pwesto ngayon. Sinusunod ang playbook ni PRRD nitong si Sara. Yung mechanics, yung step-by-step na tutorial ng kanyang political red book ni dating Presidente Rodrigo Duterte, yan ang sinusunod. In preparasyon, una, sa pagbuo ng isang malakas na partido na mahahalal ngayong midterm election 2025. In preparasyon sa presidential election sa 2028. 2028, 5 years from now. Yan ay mga paghahanda. Kaya nga, etong grupo ni Sara Duterte, kasama riyan ng kanilang godmother, alang iba kundi si Gloria Macapagal-Arroyo. Parehong nilalaro ito ng dalawa. Remember, ginawang senior Speaker of the House ni Bongbong, si Gloria, through Martin Romualdez na ang kanyang pinsan, para magkaroon ng clout sa perceived followers ni Gloria Macapagal-Arroyo. And the same manner, si Sara Duterte, the same. Kailangan na suyuin natin ito. Suyuin natin. Ang kaso as time goes by, sabi ng kanta, as time goes by, etong si Mr. Martin Romualdez, hindi lang ho ito pinsan ni Mr. Marcos. Kinikwenta nila ng Marcos dynasty. Remember, dalawang faction ito, actually tatlo pero dalawa lamang ang namumuno ngayon. The Marcos political dynasties and then the Duterte political dynasty. Ang kanilang projected position and power extended hanggang 20 years, 30 years from now. Kaya nga binibuild up ngayon ng magkabila ang kampo ang kanilang mga pamilya. So, si Martin Romualdez ay hindi ho outside defense dito sa plano na ito. Sa kasalukuyan, the plan is ng dalawang partido. Unahin natin sa Marcos dynasty. Si Marcos, kung walang mga pagbabago, walang diktatorial, walang martial law, magtatapos ang kanyang pwesto sa 2028. Nahalal siya 2022, 6 years, 2028. After Marcos, yung kanyang anak, na lagi niyang kasama, binibuild up niya ang kanyang pangalan, hindi pa pwede sabagat minor de edad pang magpresidente sa 2028. Sino sa pamilya ng mga Marcos ang pwede? Si Amy sana. Kaya lamang outside defense siya sa grupo ni Liza, Araneta, Marcos, Bongbong Marcos. Nasa labas siya ng bakuran ito. Kaya sa puwera siya sa presidential list ng Marcos dynasty. Sino ang nandyan? Who is also active in power? Ang Speaker of the House, Martin Romualdez. Kaya sa Marcos political dynasty, after Ferdinand Marcos Jr., ang pinupusuan nila ay si Martin Romualdez. Pagkatapos ng 6 na taon ni Martin Romualdez, tama na hinug na sa edad ang anak ni Bongbong Marcos na siyang hahalili bilang presidente naman next term. Long-term planning. Yun ang mga Marcoses. Itigil na muna natin dyan.
Sa panig naman ng mga Dutertes, naandyan ngayon si Sara Duterte. Siya ang nag-iisip na maging presidential aspirant sa eleksyon sa 2028. So it will be Martin Romualdez and Sara Duterte in next presidential elections. Okay. Wag na muna natin yung iba. Eto na muna ang dalawa. Paano nila maihahanda ang kanilang pundasyon sa presidential bid nila sa 2028? Ito ang midterm elections. Paano? Ano ang kahalagahan ng midterm elections? Well, sa midterm elections, kailangan po ay magkaroon ng malawak na impluensya sa mga local officials. Kailangan magkaroon ng impluensya sa local elections sa 2025. Kaya nga ba itong dalawang paksyo na ito, minomobilisya na yung kanilang grassroots organizations. As early as 2025, kailangan sila, alinman sa mga ambisyosong magpresidente, the Marcos dynasty, the Duterte dynasty, kailangan sila ang makakuha ng great majority sa local elections. Tingnan natin ang komposisyon sa kasalukuyan para sa 2025 elections. Sa midterm, ang grupo ni Speaker Martin Romualdez ay nangunguna na sa grassroots sa kasalukuyan. Nandiyan si ang lakas CMD, dominant party, sa House of Congress, 71 ang hawak na nito riyan. Ang iba, paksyon ni Makapagal, ang iba, paksyon ni Sara Duterte. Ngayon, ang dalawang ito ay may connivance. Kaya lamang may mga paksyon ni Makapagal na ayaw kay Duterte, may mga paksyon naman ni Duterte na ayaw kay Makapagal. So meron pang fractured unity ang dalawa. Samantalang yung panig ni Romualdez, medyo solido ang hawak niya sa Kongreso. Pag hawak niya ang Kongreso, pwereso, ang mga alkalde halos kasama na riyan. Kaya sa local elections, tingnan ninyo ang mga re-electionista muna. Local elections sa 2025. Sa lakas CDM, grupo ni Martin Romualdez, isa lamang ang re-electionista rito. Ang artista ni si Revilla. Ano bang Bong Revilla. Yan lamang ang re-electionista. Samantalang ang ibang mga re-electionista, ang iba rito ay mga Duterte, ang iba rito ay mga independent, kagaya ni Pia Cayetano, mga Duterte ito, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, Bongo, Lito Lapid, Amy Marcos, Francis Tolentino, mga re-electionista ito. Lahat ng ito ay mga alalay ito ni Rodrigo Duterte. Therefore, kung ito ay hindi magbabago ang alliances nito, Sara Duterte ito. Ang mawawala na sa pwesto, wala ng re-election, Grace Poe, Nancy Binay, Sani Angara, Coco Pimentel, Cynthia Villar, wala na itong mga ito. So dito lamang sa mga re-electionista, medyo nakakaungos ang mga kampi kay Duterte. Rodrigo Duterte. Ang question, madadala ba ito ni Sara Duterte? Pwede ba itong pumanig kay Martin Romualdez? Time can only tell. So sa ngayon, between Marcos and Duterte dynasties, medyo naghihilahan na sila ngayon. Kumbaga, sabi ng terminolohiya, positioning. Sa panig ng mga Romualdezes, napag-alaman natin,
na pag tumakbo si Martin Romualdez sa presidente sa 2028, kailangan ng kanyang asawa, si Yeda Romualdez, asawa nito na si Martin, kailangan ito ay maging congresswoman sa midterm elections. Kailangan congresswoman, nasa ilalim ito ng Tingog Party List. Kailangan ito'y manatili bilang House of Representative member. Itong asawa niya, Yeda Romualdez. Kaya itong mga ganitong mga ungusan ng magkakabila ang partido, ito ang sanhi kung bakit tinanggal sa senior Speaker of the House position si Gloria Arroyo. Nakakita ng mga Romualdezes na kapag ito'y nanatili riyan until the 2025 midterm elections, baka malaki ang clout na madala nito, kaya maaga pa tanggalin na. Kaya upang ipakita ni Sara Duterte na ito'y opportunity na makuha nito ang faksyon ni Gloria Arroyo, nagbitaw din siya sa kanyang pwesto. Sara Duterte. Ngayon, si Sara Duterte, sabi niya, etong tambaloslos na ito, unang sigaw ng galit ni Ungga-Ungga kay Tambaloslos. Noong Lunes, sa kanyang talumpati, muli niya na naman binanggit. Lunes ito June 5. Sabi niya sa kanyang talumpati, sa kanyang introductory address, pinasalamatan niya si Bongbong Marcos. Sabi niya, I would like to thank our President, Bongbong Marcos. Sabi niya, hindi ko nababanggitin ang middle name niya, which is Romualdez. Again, patama ito sa kanyang kalabang numero 1, Tambaloslos. Remember the mythical personality, Ungga-Ungga. Ano pa ang sinabi ni Sara? Sabi niya, wala naman akong tinatanaw na utang na loob dito . Ano ang sinasabi ni Congressman Elpidio Barzaga ng Cavite? Sabi kasi ni Barzaga, sabi niya, itong Davao City Mayor Sara Duterte ay hindi dapat nagsasalita ng ganyan. Sa wagat, etong si Martin Romualdez, malaki ang naitulong dito kay Sara Duterte. Malaki ang naitulong. Sabi ni Sara, kasinungalingan yan. It was Senator Aimee Marcos who eventually persuaded me to run as Vice President. It was a decision sealed only after President Bongbong Marcos agreed to the conditions I set before running for Vice President. Sara Duterte. Baka lang nakaligtaan ni Sara na noong June of 2022, sa kanyang pagpapasalamat, June of 2022, sa kanyang mga pagpapasalamat sa mga taong tumulong sa kanya para maging vice presidential candidate, ang number 1 priority na pinasalamatan niya si Martin Romualdez. Ebidensya, pakinggan ninyo ito. Personally publicly thank Congressman Martin Romualdez for taking me in Lakas CMD and accepting the challenge to be my campaign, one of my 2 campaign managers during the last election. It was not without irritations and challenges, but you did very well. Nakita na ninyo. Kaya
Alam mo, ang politiko sabi ko na nga sa inyo, yan ay Duterte handbook yan eh. Sabihin mo yung mababango, gumawa ka ng taliwas sa ilalim ng lamesa. Gawin mo ang mga mababango, sabihin mo, thank you pero pabulaanan mo ito. Yan ang Rodrigo Duterte playbook na sinusunod ngayon ni Sara Duterte. Etong mga ganitong uri ng mga platika, mga diskurso, yan ay politiko. Kaya hindi dapat pinaniniwalaan yan. Naalala ninyo si Rodrigo Duterte? Ano ang mga sinasabi ngayon ng dating presidente kay Bongbong Marcos? Sabi niya, well, maganda naman ang ginagawa nito. Kailangan lamang ay kanyang paboran ng mga pinasimulan ko. Lalo na ang relasyon ng Pilipinas sa Chinese Communist Government of China. Kailangan, pero alam mo fiscalizer pa rin ako. Ang ibig sabihin, pag hindi mo sinunod ang aking mga bulong sa iyo, mati ka. Katunayan tandaan ninyo mga kababayan, yung mga mababangong katagan ni Marcos ngayon, ni Rodrigo Duterte ngayon, remember, walang pagkakaiba yung anak sa ama. Sabi ko na nga, yung political handbook ni Rodrigo Duterte, yan ang sinusunod ni Sara Duterte for a successful bid for the presidency in 2028. Preparasyon from grassroots above. Isa sa mga ito ang relasyon ng Pilipinas sa China. Remember na pinanalo ng China, walang kaduda-duda rito. Pinanalo ng China si Bongbong Marcos. Kung si Bongbong ay may direktong involvement dito sa maniobra na ito ng mga balota at ng mga machines, voting machines ng China, hindi natin maliwanagan pa. But the beneficiary, ang nag-ani ng balasa na ito sa eleksyon ng 2022 ay si Marcos. Sabihin na natin na ang target dito ay si Sara Duterte na mailuklok sa pwesto. So kung baka si Marcos, maybe incidental na nandiyan siya ang kandidato pagka-presidente. Sabagat, sabi na nga ni Sara, ano nga yun Sara? Sabi ni Sara, ito'y dahilan sa mga kondisyones na inilatag niya bago siya sumama sa unity team ni Bongbong Marcos. Rodrigo Duterte pa rin ang nasa likod ng mga plano na ito. Etong mga kataga ni Duterte na thank you, maganda ang palakad ni Bongbong Marcos, sugar coating ito Remember itong sinabi ni Bongo the other day? Sabi ni Bongo, remember Bongo, ang right hand, ang go for ni Rodrigo Duterte. Yan ang dahilan kung bakit siya naging senador. Yun ang dahilan kung bakit siya naging labas-pasok sa Malacanang. Senator Bongo. Ano ang sabi ni Bongo the other day? Eto, sampal ito kay Marcos. Reading between the lines. Reading between the lines. Pakinggan ninyo sapagkat sabi ko na nga, ang mga katagan ng mga politiko hindi kailangang tanggapin ng 100%. Kailangan matutuhan kayong magbasa sa pagitan ng mga linya, kapagitan ng mga katagan na kanilang binibitawan. Bongo, anong sabi niya? Sabi niya, I would like to suggest that we make our former president, Rodrigo Duterte, as the drug czar of the current president. Reading between the lines, ano ang ibig sabihin ni Bongo? Bobo ka, Mr. Marcos. Kita mo kaliwat kanan ng mga droga. Hindi mo kaya sugpuin ang droga sa bansa. Kaya kailangang ibalik si Presidente.
ilagay na lang muna natin sa katagang drug czar. Di ba? Sampal ito kung titingnan ninyong maigi. If you read between the lines, ito'y expression of distrust to the current administrator. As far, hindi ako naglilimita sa drug war lamang, meron pang ulterior na motibo ang mga kataga na ito ni Bongo na gawing drug czar si Rodrigo Duterte. Ano ang sabi naman ni Padilla? Paborito ko ito si Padilla eh. Saan ba si Padilla? Andali. Paborito ko ito si Padilla. Saan ba si Padilla? Nawala si Padilla. Teka. Hanapin ko. Paborito ko yun eh. Ito pala. Pakinggan ninyo si Padilla. Mr. President, with the permission of... Dito na sa I hope gitna. that Senator Padilla as the sponsor, I hope that you can first accept and move first, no? So that we can move on their motion para maging to official. move to accept. Okay. Opo, tinatanggap ko po ang panukala. Opo. No. Mr. If you can Padilla. make a motion, that the body accepts the amendments in the nature of the substitute bill. Your Honor, you have to move first that the body accepts the substitute bill. I-move nyo lang po. Sige, Mr. Padilla, banat. Opo. Opo. I move. Englishin ko na to. Ituloy mo, Mr. Padilla. I move, Ginoong Pangulo. I move. Session suspended. I move. I move, Mr. President. Yan po ang inyong magaling na senador, Robin Padilla. Ano ang sabi ni Robin Padilla? Kailangan po natin ang expertise ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya ibalik po natin siya, Mr. President. Ang expertise ni Mr. Rodrigo Duterte. Ibalik natin ito. Bakit gusto nilang ibalik? Sabagat wala silang tiwala kay Bongbong Marcos. Yun ang honest na katotohanan. Wala silang tiwala kay President Bongbong Marcos. Ang faksyon na ito ni Rodrigo Duterte, nandiyan si Bongo, nandiyan si Robin Padilla, nandiyan si Bato de la Rosa, and the rest of the group, the cronies. Wala silang tiwala kay Marcos. Nabigo yung kanilang federalism objective para mapanatili si Rodrigo Duterte. Huwag ninyong kaligtaan ang mga kataga ng inyong dating presidente labang kay Marcos. Huwag ninyong presidential candidate na nag-cocaine. May kandidato tayo na nagko-cocaine yan. Kaya ako nagtaka ako, anong nagawa yung tao niya? What contribution has he made para sa Pilipinas? Magtanong lang ako sa inyo, ano ang ginawa niyan? Nagdadroga yan ng cocaine ang tirada niya. Itong anak ng mga mayaman, lahat dito sa Manila, pati sa Davao. Isang grupo yan. Tirada niya ng cocaine. And he is a very weak leader, ang karakter niya. Except for the name. Anong ginawa niya? He is a very weak leader. Di na mapigilan, tiwangwang na halos.
bansag niya. Isa siyang tambaloslos. Sex maniac, inept male, sabi ni Malolos. Anong bansag naman dapat sa nagsiselos? Ungga-Ungga ang kanyang pangalan. Sa araw ay maganda. Pagsapit ng gabi, siya'y dambuhala. Buntis ang hanap niya. Kanyang nilalapa. Takas na ginang. Kahit ka mandarapa. Ayun na ang humusga mga kapitbahay. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag sanang magagalit. Bato-bato sa langit ang magalit. Para kang ungga-unggang tambaloslos. Paring Ed, okay ba? That was funny. For 6 years, no drug big fish went to jail. Many members of Chinelas Brigade nagka-execute. Kawawang mga dukha. Sabi ni paring Ed Tolosa, Seray Salucho. Well said. Yun ang tanong natin eh. Saan tayo patutungo? Ang suggest ko lamang mga kababayan, una ikalat natin itong bahagi na ito ng ating Fun Saturday Live. Baka makapukaw tayo ng mga bulag, makapukaw tayo ng mga pipi at saka mga bingi na mamulat sila sa katotohanan sapagkat the reality is sad and dangerous for the future of the young Filipinos in the country. Matindi eh. Tingnan ninyo na lamang itong mga nagaganap sa kapaligiran natin. Huwag na tayong lumayo sa upuan natin. Pagkatapos ninyong mapanood ang ating programa na ito, halongkatin ninyo ang files ng Senate Committee hearings on government corruption from the Philippine National Police to the Department of Health, Department of Public Works and Highways, Department of Trade and Industry, Pagcor, Sandamakma, kahit saan kayo pumunta. Nandiyan ang mga karumal-dumal na mga nagaganap diyan sa iba't ibang kapaligiran natin as far as corruption is concerned. Kung lahat pala tayo honest, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Nagpapakalinis kayo? Aba kung malinis pala ang mga opisyalis natin, bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Magtitingnan tayo? Sino kaya dito? That is a problem with this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang kaya na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibuunga yan. Bigyan nyo ako ng sapang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng sapang buhay. At imbestigahin ko lahat. Isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tignan natin. Yan ang yumaong Miriam Defensor Santiago. Sana tumiim sa mga kalooban natin yung kanyang mga kataga. Parang Bonifacio Año Nuevo. PNP motto, to serve and protect. In the just concluded Senate drug hearing about the 990 kilos of illegal drug, Shabu, zest in the lending office owned by a former police officer, are they serving all the pleasure of the highest officers and protecting what they have accumulated during their previous drug buy-bust operations? Can you believe that one person alone, a police officer, can accumulate 990 kilos? Unbelievable.
Sabi ito ng pare nating Bonifacio Añunuevo. Nedy Lorega, good evening po tiyo. Kumusta po kayong lahat riyan? And of course, ang aking kapatid, we are watching Furel. Regards and God bless na lamang. At ang pare ko, Jason Norho, to all greeters and well-wishers on our golden wedding anniversary kahapon, 6-9, thank you and God bless everyone. Pare ko, happy wedding anniversary. Thank you very much. So, napakinggan ninyo mga kababayan ng ating insights, ang ating mga kuro-kuro, mga palapalagay na nakabase dito sa ating mga nakikita sa ating kapaligiran. Sana makapagdulo tayo ng konting kalinti, magising ang mga bulag, mga pipi, at saka mga bingi. Insight, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Agaya na lamang ito mga teachers natin, mga pare ko. Paring Ed, mga teachers natin, ano ang kanilang mga kahilingan hanggang ngayon? Isipin mo, 12,000 a month. Grade number 1 ang mga teachers natin. Sa kabila ng mga maharlika kung ano-anong mga plano nila, maharlika rito, maharlika roon, biyahe rito, biyahe roon, 13 biyahe na sa 12 buwan, ha? Yung mga teachers natin, anong ginagawa ng Vice Presidente? Ikaw ang teacher, ang Secretary of the Education. Bakasyon ng mga teachers ngayon, ha? 2 buwan. Walang sahod yan. Akala ba ninyo may mga sahod yan? Walang mga sahod yan eh. Bakasyon sila eh. 12,000 a month ang kanilang mga sahod. Ano ang hinaing ni Benjo Nasas, National Chairman ng Teachers Dignity Coalition? Pakinggan natin ang kanyang mga nasa sa puso na damdamin. Tugunan ang mga problema ng mga guro at mag-aaral sa larangan ng edukasyon. Ito ang panawagan ng grupong Teachers Dignity Coalition kasunod ng pagkakaroon ng National Learning Camp Program ng Department of Education sa pagtatapos ng school year. Sa panayam ng Net25, ipinaliwanag ni Benjo Basas, ang chairman ng TDC. Sinabi niyang baka maging issue ang ukol sa proportional vacation pay. Hindi po kami bayad rito, no? In fact, no, ang tawag natin po sa sinisweldo namin ay proportional vacation pay. No? Dahil wala po ang mga teacher po natin ay wala pong sick and vacation leave with pay. No, na meron ang lahat ng empleyado ng gobyerno at kahit ang mga pribado, no. Kaya po ito pong supposed vacation po na ito ay sa amin na ito. Hindi ito dapat kunin pa. That's why we are actually coordinating with the Department of Education, ano. We wouldn't want this to be adverse, no. Ang gusto po namin dito ay magkaroon po talaga ng clarity, no, between the DepEd and our teachers po. Ang amin lamang po tama, no, na hindi po dapat yung teacher natin ay magsakripisyo, hindi dapat mag-suffer, no. And we have, no, to consider, no, the existing policies, no, of the civil service, no, the Magna Carta for public school teachers, and even, no, the orders coming from the DepEd itself. Yung compensation ng mga guro, yung sapat na sweldo ng mga teacher natin, yung class size po natin, ano po, yung ventilation, ano, ng ating classroom. Pag tinignan po natin, malalim talaga yung usapin ng edukasyon at lahat po ay kabilang, no? Kaya po ganun po. Ngayon, kung ang lagi natin gagawin ay band-aid solution, no? Kapag nagka-problema tayo, magkakaroon tayo ng remediation at the end of the year, isa pa po namin ditong practical, no, na panukala po, no? Gawin natin ito, no, na embedded, no, doon sa school year. Vin Pascua para sa mata ng Agila, matatag, matapang, matapat. Nakita na ninyo, 2 buwan yan, ha? Meron silang special allowance na gusto pang bawiin ng Department of Education ngayong 2 buwan. 12,000 a month. 10 buwan sa 1 taon na sinasahod na mga teachers natin. Balikan ninyo ang mga naunang mga broadcasts natin na tumalakay dito sa mga kakulangan ng mga classrooms, kawalan ng mga silid-aralan, kawalan ng mga libro,
ang mga teachers naglalakad para lamang makarating sa mga eskwelahan, bumibili ng mga kagamitan para magkaroon ng mga visual materials, ang mga ito na magamit sa mga classrooms, galing sa kanilang bulsa, galing sa 12,000 a month na sahod, gross pa yan. Hindi pa nakakaltas riyan ang GSIS contributions at ang mga buwis. Madam Vice President, you are the Secretary of Education. Ungga-Ungga. Kung hindi kaya, umalis na sa pwesto. Hindi ba? Tingnan na lamang ninyo, hindi lamang Department of Education, mga kababayan. Here's another one. Makakita ninyo how inept the current government is being run today in the country. Ito'y pass-over din, ha? Pinasa rin ito galing kay Rodrigo Roa Duterte. Driver licenses. Ako'y nagtataka. Bakit kailangang i-source out natin? Bakit kailangang i-import natin, ipa-imprenta sa ibang bansa ang mga lisensya na ito? Ngayon, sabi ng Department of Transportation, sabi ng kanilang sekretaryo, meron silang nakaimbak ngayon na 70,000 na mga driver licenses cards. Kaya lamang hindi lang magalaw ito sabagat ito'y nakalaan sa mga overseas workers, OFWs. Sabi ng Land Transportation Office ito. Ngayon, wala silang maipagkaloob na mga driver license cards sabagat hindi pa naiimprenta. Tingnan ninyo kung gaano ka inept ang ating pamamalakad diyan sa gobyerno. Driver license. And by the way, not to mention, yung mga plaka ng inyong mga kotse. Mga karton pa, mga nakakabit sa harap at likod ng inyong mga kotse. Registered, temporary number, blah, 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 blah. Asa ng regular na plate? Wala pa. Bakit? Sabagat ito'y pinagagawa sa ibang bansa. Di ba kayang gawin sa Pilipinas ito? Pagkatapos, meron pa tayo. Bawang! Onion! Kailangan pang mag-importa sabagat wala rin. Balikan natin ang mga cards. Harleen Delgado, UNTV. Dismayado ang ilang senador dahil sa patuloy na backlog ng driver's license cards sa bansa sa pagdinig ng Senate Ribbon Committee kaugnay ng umano'y anomalya sa Information Technology o IT Infrastructure Project ng Land Transportation Office o LTO. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na noong August 2022 pa pwede simulan ang pagbili ng ID cards dahil paubos na ang kakailanganin para sa taong 2023. Pero hindi umano ito nagawa ng LTO. And it was only in February 28, 2023, that they submitted PPMP or Project Procurement Management Plan. No? Kasi po kung ready na sila, dapat as early as January when we requested them to submit the terms of reference, dapat naibigay na nila yan. Kaya si Senator Grace Poe na-question si dating LTO Chairman Teofilo Guadiz kung bakit hindi nito sinimulan ang pagbili noong panahon niya. Sagot ni Guadiz, may mga ginawa na silang rekomendasyon na kanilang itinurn over kay Attorney J.R. Tugade na pumalit sa kanya bilang LTO Chief noong November 2022. August 2022 pa lang pala, alam na ninyo na may kinakailangan tayong gawing order para hindi tayo magkulang ng lisensya. So bakit hindi ninyo ginawa yun? We have already nearly finished the process and we already are about 80% complete. We did do our job during my 3.5 months of stay with the Land Transportation Office. Ayon kay Bautista, nasa 690,000 na ang kakulangan ng driver's license sa bansa ngayong buwan. Halos triple na umano ito kumpara sa kakulangan noong nakaraang buwan na nasa mahigit 234,000 lamang. Sa ngayon, nasa 70,000 na lamang din ang available na ID cards para sa driver's license na kanila anyang inireserba para sa overseas Filipino workers.
Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. At takay mo yan. Yan! Isa lang yan sa mga sangay ng gobyerno natin. Pero silipin ninyo ang kanilang mga grade na mga salary. Ang daming mga sekretary riyan. Ang daming mga undersecretaries riyan. Ang daming mga assistant secretaries riyan. Ang daming mga direktor diyan. Magkakaano mga sahod na mga 300,000, 200,000, 500,000. Teachers, 12,000 a month ang pinag-uusapan natin riyan. Pagkatapos, eto, walang magawa yung LTO eh. Sabi ng LTO, ang gagawin natin sa bakit wala tayong driver license na plastic card, i-extend na lamang yung expiration nito. Kung nag-expire ng April 24, pwede pa ninyong gamitin hanggang Oktubre 31. Yun na lamang, patching na lang tayo, kapitbahay. Paring Jeffrey Espinasyaw, ganun na lang pare ko. Thank you kayong mga naandyan sa YouTube. Sabi niya, good morning na lamang, Furel. I'm watching here sa Lethbridge, Alberta, Canada. Paki-shoutout na lamang sa lahat ng mga miyembro natin ng Kilusan kontra China. Sabi ng pare ko, thank you. Aray, kasama ko riyan, kasama ko riyan, pare ko. At saka kay FC Baidal, thank you for watching. At saka kay paring Bonifacio Año Nuevo, sabi ni Bonnie, ang dami na nga niyang biyahe si BBM. Mga biyahe, junkets, ang ibig niyan sabihin. Puro pledges pa lamang, buti na raw yung jeepney driver kapag bumiyahe ay may kita, may income sa madalit sabi. Sabi niya paring Bonifacio Año Nuevo, 13 biyahe, puro pledges ang tinanggap, walang kita. Hindi lamang ito pare kung mga nasa LTO. Sabi ko na nga, gusto ko sanang itigil na ang panunood sa mga Senate hearings Kasi unti-unting nawawalan ako ng tiwala sa mga lahat na halos ng sangay ng gobyerno riyan. LTO, Department of Health, yung laptop, remember? Malacanang, remember yung Farmally? Mga Chinese. And then droga, PNP na andyan. Magnetic lifters, sandamakmak kahit sang sangay. Department of Public Works, sinahanap ko lang yung sinabi rito ni ni Duterte sa Public Works Asan ba yung sinabi ni Duterte? Nawala asan na ba yun? Wala na. Tingnan ninyo. And then, isa pa. Isa pa. Ito namang mga health workers natin. May bago tayong secretary, si Virgia Ray, ay ginawan deputy. May bagong secretary tayo ng Department of Health. Ano ang kanyang unang banat? Remember, ang problema ng Department of Health, the same almost, ito yung rank and file lamang yung mga mabababa na mga may pwesto sa Department of Health. Pareho yan ng mga teachers natin. Naghihikahos. Nasa front line ng mga kalusugan nila sa pananalasa ni Xi Jinping ng kanyang Wuhan coronavirus. Pero ang sahod ng ating mga workers, health workers, naandyan din pareho, 12,000 ng mga guro. Ano ang solution dito sa mga brain drain ng Department of Health para mapunuan ang kakulangan? Kung ilang libo, 70,000 ang kailangang mga nurses na mga nurses sa bansa, from 12,000, 25,000 per month ang sahod. 12,000 to 25,000 sahod ng mga nurses sa mga probinsya at mga nasa syudad. Ano ang nakitang solusyon ng kapitapitagan pinararangalan natin na bagong secretary ng Department of Health, Secretary Honorable Ted Herbosa?
ano ang unang-unang bumitaw sa kanyang mga labi? Hop! Wag muna. Wala pa. Hindi pa ako nagsasabi kung anong unang binitaw. Patahimik, supalpalan mo ng gatas. Yan. Okay? Wag muna. Wag muna. Ano ang unang binitawan? Ano ang unang binitawan ng mga kataga ni bagong appointed na Secretary of the Department of Health, Ted Hermosa? Ano? Ha? Do you want to know a secret? Do you promise not to tell? Whoa, closer. Tama na. Sabi ni Hermosa, I have found a bright solution to the problem of brain drain. We will not talk about the salaries because it's not in our agenda today, but we will focus on the remedial measures that we have to take in order to get the numbers that we need to serve our people, the nurses numbers that we need. Ayan ang banad eh. Banad dyan ni Ted Hermosa, bagong Secretary of Health. Do you know what am I going to do? Sabi ni Hermosa, ito ang gagawin ko. Yung mga bagong graduate at mga hindi pa lisensyadong mga nurses, gagawin natin silang mga nurses. I love you. Yung mga bagong tapos si nurses. Pasok na kayo. Empleyado na kayo. Kayo na ang aming mga bagong nurses sa mga ospital na gobyerno. Ano? Kita mo na. Yun ang sabi ni bagong Secretary Ted Hermosa. May mga tanong riyan paano ko nagkamali ito? Hindi lisensyado yan, ha? Meron tayong Civil Service Commission na nagbabantay dyan. Paano ko magkamali? Hindi lamang yan. Bakit yun ang aatupagin mo? Bakit tapal sa butas ang gagawin mo na napakarami ng butas diyan ng balde? Hindi mo nakikita sapagat 500,000 ang kinikita mo sa isang buwan. 300,000. Sekretary ka kasi 300,000. 200,000. Mag-i-employ ka pa ng sandamakmak, 44. Na mga undersecretary at mga assistant secretaries, di ba? Kaya hindi makita yung malalaking butas. Ang butas riyan, remedyohan yung mga sahod nitong mga pobreng mga alindahaw na ito ng mga nurses. Bakit nandito sila sa Amerika ngayon? Sapagat dito, kikita sila $55 an hour. $45 an hour. Initial pa lamang yan, katatanggap pa lamang. Samantalang dyan, 25,000, 25,000 a month. Saan ang disparity rito? A month, magkakanon tinatanggap ng mga nurses dito, 100,000, 120,000 a month, 100,000, 80,000 sa mga bagito. Hindi ko sinasabing ikumpara ang sahod dito, but at least, ilagay doon sa competitive bracket ang sahod ng mga nurses natin riyan. Pakinggan natin si Madeleine. Madeleine! Maricoy! Madeleine! Villar! I-report mo nga muna ito. Plano ng bagong talagang kalihim ng Department of Health na si Ted Hermosa na mag-hire ng mga nursing graduate kahit na hindi pa sila lisensyado. Ayon kay Hermosa, ito ay para matugunan ang problema sa kakulangan ng mga nurse sa bansa. Dagdagan yung mga healthcare workers
dahil nauubos nga yung iba, hindi naman natin sila talaga pwedeng pigilan. Siguro yung mga board eligible, yung nakagraduate na ng 4-year degree, pero siguro hindi pa nakapasa, pwedeng ma-hire sa government even without their license, and then gawin silang board eligible category na bigyan sila ng panahon, like 3 to 5 years, na ipasa yung kanilang board exam. Nasa 4,800 vacancies sa mga nurse pagkasianya ang kailangang mapunan sa mga pampublikong health facility. Pero ang ilang grupo ng health worker hindi pabor sa planong ito ni Herbosa. Nakakalungkot naman, ang dami nating graduate, ang dami nating graduate dyan na certified nurses na nasa iba't ibang mga trabaho na hindi related dun sa kanilang pinag-aralan. Hindi natin makuha yung logic na sinasabi na ito na kailangan kumuha ng hindi pa license. So, samantalang napakarami po ang available nurses dyan na nasa iba't ibang trabaho. May maraming walang trabaho. Giit ni Albert Pascual, Secretary General ng Health Alliance for Democracy, ang dapat tutukan ng DOH ay ang pagpapataas sa sweldo ng mga manggagawa sa sektor ng kalusugan na siyang dahilan kaya mas pinipili nilang mangibang bansa. Ganito rin ang pananaw ng ilan nating kababayan. Ayusin mo na nila yung mga lisensyado. Di ba may mga lisensyado? Yun ang unahin. Marami kasing hindi lisensyado. Walang trabaho, hindi tama yung sweldo. Ayusin muna nila yung sistema, lalo na pasweldo. Tiniyak naman ni Herbosa na kasama ang dagdag sahod sa kanyang mga tututukan. Akita na ninyo. Anong masasabi mo, Maricoy? Bravo! Magaling! Paring Ted Herbosa. Ano ang pangalan? Herbosa. Ted Herbosa. Congratulations. You deserve to be a new Secretary of Health. Brilliant. Today your Saturday insight is a deep breathtaking. Magaling ang salita ni Marico. They figuratively shoot themselves with misguided ambition. Magaling. Woo! They were selflessly seeking their own lofty position and power for their own interest. Wow! Para ako nitong nasa Kongreso, Marico, sa salita mo na ito. But thank you. Salamat, Maricoy. Salamat, Marico. Ang galing mo talaga eh. Naalala ko tuloy itong mama na ito. Public official din eh. Pakinggan natin. And mga kababayan, ayan. ating nasagap sa palasyo, Mukhang recently. Nauubo tuloy ako eh. Yun po. Wala ka pang sinabi, yun na po. Paring Archie, happy birthday na lamang. Archie! GS RGD! Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Well, ang oras po ng kaibigan natin, Archie D. Rocas. Happy birthday, belated, pare ko. 8 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali, Eastern Standard Time. 8 minutes after 12 midnight, Philippine Standard Time. Nakakadalawang oras at 8 minuto na tayo. Kaya alas 4:08 ng umaga, diyan sa anang hapon pala, diyan sa London, samantalang sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 7:08 na ng gabi, sa Hawaii, alas 6:08 ng umaga. Good morning, Hawaii! And of course, sa California ay ganap ng alas 9:08 naman ng umaga.
Sa mga kaedad ko riyan, tayong lahat, Maring Mir, Paring Bone, at sa lahat, Paring Ed, Paring Jess, Paring Junday, meron akong paalaala sa mga kagaya nating may edad na. Ano ha? 6-item foods na iwasan natin sapagkat ito ay masama sa katawan natin. Unpasteurized raw milk. And then mga hindi luto na masyadong mga karne. Ano ha? Yung mga prutas na maraming mga preservatives. And then yung undercooked na itlog. And then yung mga kinakain ninyo mga shellfish, mga oysters na mga hilaw. Paalaala natin mga kapitbahay, ito pong mga ito ay hindi maganda sa kalusugan natin. There are 6 foods you should avoid like the plague. That's according to Bill Marler, an attorney that spent 2 decades working on food poisoning lawsuits. He revealed the items in an article for the Food Poison Journal. Dr. Rashini Raj is here to tell us whether we too should consider avoiding Marler's list of foods. Dr. Raj, thanks for being with us. Thank you. I think this is really interesting. So 6 foods. Did any of the foods on this list surprise you? I think he had some good ideas here. Yeah, a lot of these foods are the common culprits for food poisoning outbreaks in this country, and things that we should not necessarily avoid altogether, but be careful when we are eating them. We're looking at the list right here. We've got raw, unpasteurized milk and juices, raw sprouts, meat that is not well done. He says he wouldn't take anything less than medium well. Right. Pre-washed and pre-cut fruits and vegetables, which are really We see that a lot in the convenient. bags. Yeah, so these are one of those things where I wouldn't avoid it altogether, but I would agree with him that you need to wash it yourself. Don't necessarily trust the manufacturers that all the bacteria viruses have been removed. Even if it says pre-washed, go ahead and give it another wash. Raw meat, again, the undercooked meat, I agree. There's some people I go out to dinner with them, they say, I still want it to be bleeding practically. Yes. Not a good Still idea. moving. Exactly. There's Right. really, there is a risk of E. coli there, other Yeah, you're bacteria. right. I would always get it medium well to well done. Unpasteurized juices and milk, That's totally really popular It's a now. trend Yeah. right now, but I Yeah. agree with him on this one. Yeah. There's no danger to pasteurization. It's still very nutritious, and it really is a good thing to pasteurize. That's what's getting rid of the bacteria that you do not want in the milk or the juices. What about raw, undercooked eggs? 'Cause in this country, North America, I mean, we pasteurize the eggs. They should be pretty clean. Right. So the eggs, you don't want them raw because there is still a risk of salmonella. And that can be in things like cookie dough, for example, things that you might not really think about. You do want to avoid the raw eggs for sure. Always cook your eggs. For certain people, it can become very serious, even life-threatening. So if you're immunocompromised, meaning your immune system is not as strong as it should be because of cancer, HIV, if you're on certain medications, diabetes, liver disease, stomach disorders, any of these conditions put you at greater risk, the elderly even, because they're not as immunocompetent. So you need to be even more careful about these foods. Raw oysters was another thing on the list, which again does carry quite a significant risk of bacterial infection or even the norovirus. So you want to be very careful. Yeah. Raw oysters at saka shellfish. Paring Ed, alam ko mahilig ka riyan. Yung shellfish, pagkabukas lagyan ng konting asin at saka ng suka, okay na. Babalaho yan, ano ha? Babalayan yung ni Dr. Rashini Raj. Raw oysters at saka raw shellfish. Ingatan natin yan at baka abutan tayo riyan ng sakit, sometimes deadly. Now, sa mga prutas naman mga kababayan, mga prutas especially ngayon na spring and then summer, talamak ngayon ng mga watermelons at saka mga melons. Watermelons and melons. Pakinggan ninyo ito, especially kung kayo ay mga diabetics. Pakinggan ninyo ito, watermelon and melon. Bagaman ang mga ito ay masarap, maayos na kainin, maganda sa katawan, kaya lamang ito ay mataas sa tinatawag ng mga doktor natin na glycemic index. Mataas ang sugar content ng watermelon at saka melons, kayo pong mga diabetics. Watermelon. This one may surprise you. You might believe that this refreshing, water-loaded fruit isn't extremely sweet.
But in fact, watermelon and melons in general are among the fruits with the highest sugar content. By now, you've probably heard about the glycemic index. It categorizes foods by how quickly the sugar within the food will enter your bloodstream. And even though it isn't a perfect gauge of how foods will react with your body, many diabetics use the glycemic index to help them know which foods to eat and which to avoid. A GI score of 0 to 55 is considered to be low. 56 to 70 is considered to supply a medium dose of sugar, and foods within the 70 to 100 range will give you the quickest sugar spikes. So where does watermelon fall on the glycemic index? 30? 50? Try 72. Watermelon typically contains about 6 grams of sugar per 100 gram servings, but it also only has about 0.4 grams of fiber in that same serving. This means that watermelon will give you a shot of sugar, but very little fiber to help your body slow the insulin response to that sugar. So, this ever-delicious summertime treat can still find its way to your plate, but you'll want to keep your portions quite low. You may also want to pair it with other low GI, high fiber fruits, or also eat your watermelon with a bit of protein or unsaturated fat, like peanut butter or cottage cheese. Thank you. So napakinggan ninyo, watermelon and melons. By the way, nais ko lamang saluduhan ng aking hinahangaan dito eh. Even way back doon sa Manila. Si Butch Babushka. Nandito na rin ito sa New York eh. Thank you very much for the audience, Butch. Ako ang silent admirer mo eh. Butch Babushka. Magaling ito, magaling. Kaya hinahangaan ko ito eh. Way back doon pa sa Maynila. Ngayon, kaagapay natin ngayon. Nanonood ang aking kaibigan. Thank you, Butch. Hindi lamang watermelons and melons, kundi pineapple, pinya. Ayong mga diabetic, mga mariko-pariko, ha? Ingat tayo sa pinya. Pakinggan natin ulit ito. Pineapple. When you imagine laying on a tropical beach, you may picture yourself with a big helping of pineapple. But this delicious fruit is quite high in sugar content. Pineapple's GI score can be as high as 73. A 100-gram serving of pineapple could flood about 10 grams of sugar into your bloodstream. And at only 1.4 grams of fiber per 100 grams, this is yet another fruit that could possibly spike your glucose levels. But pineapple will also give you beneficial nutrients, from calcium to potassium to vitamin A, and even folate. Folate, an essential vitamin, has been shown to help women lower their type 2 diabetes risk. Plus, pineapple is loaded with vitamin C. In fact, just 1 cup of pineapple will give you well over 100% of your daily recommended vitamin C. So if you absolutely love the taste of pineapple, just make sure to keep your portions low and try pairing it with high fiber and protein-rich foods, like mozzarella string cheese, nuts, or salad greens. Thank you very much. Pineapple, pinya. Sa mga may diabetes dyan, ingat na lamang tayo mga pare ko at saka mga mare ko para maiwasan natin ang mga pag-zoom ng ating mga sukal sa katawan. Public service. Thank you. By the way, ilan lamang ito sa nais yung ipaabot sa inyo mga kababayan. Ang celebration ng Philippine Independence Day, unahin natin dyan sa New York. Independence Day celebration at Little Manila Market. Merong gagawin yung mga negosyante dyan sa New York, doon sa Roosevelt Avenue, magkakaroon sila ng mga, anong tawag dyan, big discounts. Little Manila Market. Yan ay simulang ngayong araw na ito. Araw ng Sabado, June 10 hanggang 18. June 10 to 18, Sunday next week.
Ang Little Manila Market ay kasalukuyang nagaganap diyan simula sa kahabaan ng Roosevelt Avenue from 69th Street to 70th Street along Roosevelt Avenue. Marami ho ang mga partisipante riyan at ito ay ang kusina, ang New York, ang dongs, ang gunita, ang dami nila. Pasyalan natin ang kahabaan ng Roosevelt Avenue, ang ating Filipino community riyan. Meron sila in celebration of Philippine Independence Day, Little Manila Market. Simula ito ngayong araw na ito hanggang sa 18 at simulang umaga hanggang sa hapon at gabi. Also, ito naman ay kailangan ng reservation by June 23, RSVP pero libre ito. Ito ay sa New York City naman, Small Business Expo. Gaganapin ito sa June 23 sa New York Hilton, Midtown. Ang address nito ay 54th Street and 6th Avenue, Panulukan. Yan ay mga seminars, exhibits, and speed networking. Small Business Expo is America's #1 event para sa mga small business owners and entrepreneurs. Tandaan ang petsa, June 23. Register now. RSVP is free. Okay? Saan ba ito pwedeng puntahan? New York City's biggest business event, June 23. Walang nakalagay na address na pwede mong matawagan. Aha. I-research na lamang ninyo. Baka sakaling lumabas sa Google. New York City, NYC's Small Business Expo, June 23. And then ang ating Philippine Airlines, paring Josh. Ang ating Philippine Airlines, kayo mga naandyan na mga kaibigan ko, mga kasama natin, na naandyan sa Dubai, meron pong seat sale, mga bargains sa inyong biyahe from Dubai to Manila, to Cebu, Davao, Jakarta, Kuala Lumpur, Singapore, Bali, Tokyo, Japan, Osaka, Japan, Hong Kong, Sydney, Melbourne, Brisbane, and Perth in Australia. Meron pong discounted fare kung kayo ay to and from Dubai. Yan ang Philippine Airlines, mga kapitbahay. 1,400 lang. Oh, ang round trip niya ay 3,500. Sa lahat ng mga ito, Manila to Dubai, 3,500. Oh, discounted fare ng Philippine Airlines. Ito'y kailan ba ito effective? Ano ito? Simulang June 5 hanggang 25. June 5 to 25, Philippine Airlines. Bumalik na pala ang aking esposa. Philippine Airlines discounted sale fare. Yan ay from Dubai hanggang dun sa mga binanggit kong mga lugar. Also dito sa New York City, meron pa rin tayong ilang mga paalala rito. Galing pa rin sa New York City, flag raising ceremony in the occasion of 125 anniversary of Philippine Independence. Ito ay magaganap sa Biyernes, June 16, alas 12:30 ng tanghali sa Bowling Green, Broadway, corner, Whitehall sa New York City. Mag-RSVP lamang tayo, kailangan ito. Tandaan ninyo, June 12, occasion 125 Philippine Independence Day. Ang flag raising will be on Friday, June 16, 2023 at 12:30 in the afternoon at Bowling Green, Broadway, and Whitehall
in New York City. And finally, again in connection with the Philippine Independence Day celebration, meron tayo ritong flag raising. Ito'y mismong June 12, alas 5 naman ng hapon. Gaganapin ito dito sa City Hall ng Jersey City. Historic Brennan Courthouse. Diyan sa Jersey City, hindi sa City Hall. Brennan Courthouse, sa harapan ito ng Newark Avenue. 583 Newark Avenue in Jersey City. Diyan ay flag raising ceremony alas 5 ng hapon sa June 12, araw ng Lunes. Thank you very much sa ating County Executive, Honorable Thomas De Gies. Thank you, sir. My personal thanks to you from me and from my family. Honorable Thomas De Gies. He is the county, Hudson County Executive and also Board of Hudson County. Also, commissioners are invited to join the flag raising ceremony in the occasion of 125 Philippine Independence Day celebration in Jersey City. 5:30 in the afternoon, 5 o'clock in the afternoon sa historic Brennan Hall, Newark Avenue in Jersey City. Yan po ang ating ilang mga public service. Public service. Paring Jundi, thank you very much. Bumalik na. Pagkatapos maglamyerda ang aking kaibigan, first hour, nandyan siya. Lalamyerda muna siya, pero tangan-tangan niya yung kanyang cellphone eh. Nanonood ang partner natin eh. Hindi tayo pwedeng iwanan eh. Sapagkat magagalit eh. Si Manay. Ngayon, nandito ulit ang partner ko eh. Jundi T. Valencia, pwede kaya yung canned Del Monte pineapple juice? Dilata na yun, pare ko. Okay na yun eh. Pero, i-dip mo muna yung sugar tester. Baka yan ay sobra pa rin. Paring Jerry Conto, thank you, sir. Maraming salamat sa mga alalay sa atin riyan, mga pare ko'y, mga mare. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Thank you sa lahat ng mga umaalalay sa atin sa YouTube. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. And then, alam mo itong kaso ni Representative Arnie Teves? Sawan-sawa na ako dito sa issue na ito. Puso ko sa bayan ko. Sabi ni Secretary Remulla, kasi ewan ko ba kung bakit, well, of course, freedom of speech, At saka naghahanap ng mga breaking news itong ating mga mainstream media. Kung bakit binibigyan pa nila ng pagkakataon maghayag ng mga kaaliwaswasan si Ernie Teves, sa kanilang mga newscasts, puro naman mga hearsay, mga bulong-bulungan, mga false accusations, katuwang mo yung mga abogado nila. Kaya ano ang sabi nitong si Secretary Remulla ng Department of Justice, sabi niya, baloney yung mga sinasabi na ito. Pagkatapos paano sinabi kasi ni Teves, mag-resign ka na, Remulla. Ginagawa mong sarswela kasi ang Department of Justice At saka, may mga suhulan Suhulan ng kung ilang milyon para tumistigo laban sa kanya, etc., etc., etc. Lahat ng ito ay pinabulaanan, of course, ni Remulla. Pakinggan natin si Moira Encina ng Net25. Basura. Ito ang sagot ni Justice Secretary Remulla sa alegasyon ng mga abogado ni Congressman Arnolfo Teves Jr. na inalok umano ng milyong-milyong piso ng isang opisyal ng DOJ ang sinasabing co-mastermind sa Digamo killing na si Marvin Miranda. Si Miranda ang tanging hindi nagbigay ng testimonya sa mga otoridad ukol sa nalalaman sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo.
Sinabi pa ni Remulla na wala siyang dapat na patunayan kay Teves at ito ang dapat na umuwi at patunayan na kaya nitong sagutin ang mga reklamo laban dito. Ito'y lalo't may ipinalabas ng sampina ang DOJ prosecutors para dumalo ito sa pagdinig sa reklamong murder. Umuwi na lang siya. Doon siya magpaliwanag sa korte. Tsaka sa DOJ. Huwag sa akin dito. Umuwi siya. Face the music. Namin niya sinabi, kung marunong talaga, kung matapang siya, dito siya umuwi, dito siya magpaliwanag sa atin. Igit ng kalihim, dapat irespeto ni Teves ang batas at legal process ng bansa at huwag nitong gawing katawa-tawa sa social media ang pagpatay sa mga biktima. Hindi ito kwento social media. Ito po yung kwento ng mga buhay ng tao na pinatay nila. Yung po pinag-uusapan dito. Hindi po ito pang kwentong social media. Nakakala niya, nagbibiru-biru dito. Hindi po. Hindi po ito video game. Yung CCTV picture na yon na may bumabaril na tao, may tao po namatay doon. Tsaka yung mga kasong nakademanda sila, may tao po namatay po ron. Yun po yung harapin natin. Hindi po ito pwede i-trivialize na patawa-tawa sila. Kung wala siyang paggalang sa batas, makikita nyo naman eh. Maaari naman anya abuti ng 2 linggo hanggang 3 linggo ang pagdinig at ang desisyon ng DOJ para prosecutors sa reklamong murder laban kay Teves. Moira Insina para sa mata ng Agila, patatag, matapang, matapang. Thank you very much, Moira. Maraming salamat. Alam mo, yung aking kaibigan, si paring Percy Lapid, natatabunan na eh. Kapag yun ang sinasabi ko eh, kapag mga big time ang mga involved, maging ito ay sa pulis, maging ito ay mga kriminal, maging ito ay mga congressmen, mga politiko, maging ito ay mga senador, maging ito ay mga cronies, mga oligarch, kapag ang mga ito ay mga nasasangkot sa mga karumal-dumal na criminalities, droga for example, at ikaw ay may kakutsaba sa gobyerno, wala na. Ano nangyari na kay paring Percy Lapid? Natabunan na sa araw-araw na pagtunghay ng mainstream media dito kay Ernie Teves. Ala na. Anong nangyari na sa pare ko? Yun din ang sabi ni paring Jundi Valencia. Yung murder case ni Percy Lapid, hindi raw mahanap si Bantag. Sabi ni paring Jundi Valencia, ang tanong hinahanap ba? Yun ang ating pulisya, yan ang ating justice system. Kapag ikaw, lalo pa, si paring Percy Lapid, may pangalan pa ito pero natatabunan na. Tingnan ninyo si Senator Leila de Lima. Natatabunan din yung kanya kaso. 6 na taon nang nakakulong, ala pang maliwanag, may kaso ba? Wala. Lalo na yung mga mahihirap. Lalo na yung mga natutukhang. Ano nang mga nangyari? By the way, naalala ko tuloy sandali. Naalala ko lamang, etong si Mr. Rodrigo Duterte, naalala kong bigla gawa ng kaso niya sa International Criminal Court, mga kababayan. Etong mga samahan ng mga African countries, ang BRICS, ito ay summer leadership meeting ng mga miyembro ng mga countries sa African continent. Meron silang nalalapit na summit, yung BRICS summit nila. Usually, taon-taon, ang kanilang isa sa mga guest of honors ay si Vladimir Putin. Pakinggan ninyong maigi. Parang Ed Tolosa. Si Vladimir Putin, ang taon-taon na guest of honor nila, sabagat maraming naitulong ang Soviet Union dito sa BRICS during the Soviet Union era. Ngayon, wala na yung Union of Socialist Republic, USSR.
na andyan na lang ang Russia. Pero sa kabila nito, iniimbitahan pa rin ng BRICS si Vladimir Putin bilang pagkilala sa pamumuno ng Russia sa USSR. Ngayon, meron silang nalalapit na summit meeting. Ang dilema nila, ang kanilang matinding malaking question mark, baka mapahiya ang BRICS at wala silang magagawa kung iutos ng International Criminal Court, ICCC, na pagyapak ni Vladimir Putin sa Africa, kailangan ay tumalima sila sa utos ng ICCC, may warrant of arrest si Vladimir Putin. Kaya yung mga miyembro ng African countries, yung BRICS, nag-iisip sila, ano kayang gawin natin? Mapapahiya tayo sa bakat hindi natin pwedeng salungatin ang utos ng ICCC na pag umapak si Vladimir Putin sa Africa, kailangang hulihin natin. Mapapahiya tayo. Kaya iniisip nila, siguro doon na lang sa China gawin ang BRICS meeting instead na sa Africa. Yun ang kanilang iniisip. Kaya lamang, mawawalan sila ng mukha sa daigdig. So, yun ang matinding binabalangkas ngayon, tinitimbang-timbang, maging ng ilang mga think tanks. Ano ang gagawin ng Africa sa nalalapit nilang BRICS meeting na wawagawagayway, bibitin-bitin ang utos ng ICCC, arestuhin si Vladimir Putin. Pakinggan ninyo ito, sabagat ito ay may malaking koneksyon sa Pilipinas, sabagat si Rodrigo Duterte ay may parehong arrest warrant sa ICCC. Professor Daniel What Brallo. is South Africa's legal responsibility when it comes to an arrest warrant like this should Vladimir Putin turn up? So under international law, as a signatory of the International Criminal Court Convention, we have the obligation to arrest him and hand him over to the court. Under South African law, we have the same obligation. So if he does come, the law is pretty clear that he should be arrested. It puts us in a terrible dilemma because, he's the head of state. He's more than just a war criminal. He represents an important country. And so it's a very difficult situation. And South Africa is caught on the horns of this dilemma, and there isn't really an easy way out. Yeah. Well, it's important to remember it was the Soviet Union, not Russia, that gave the support to the ANC. It's true that a lot of the ANC's leadership spent time in the Soviet Union and have deep personal ties and emotional ties there. And that is a factor in this that complicates things as well. Mm. What do you think Cyril Ramaphosa, the president, is weighing up at this point with regard to how he might act if Putin did come? So he's appointed a committee of cabinet members to advise him on this. And the reports are that they've received a legal opinion saying that if he comes, he would have to be arrested. And they're looking at various alternatives. One option, of course, is to do the whole summit virtually, so nobody comes. But that, I think, probably doesn't satisfy anybody. So the alternative is, the one that's being considered is to hold a summit in China with South Africa and China as co-chairs of the summit. And that's feasible because China is not a signatory to the criminal court, and so they would have no obligation to arrest him. So yan ang opinyon ng isang magaling na actually henyo. Malawak ang kanyang kaalaman sa African affairs. Etong si Professor Daniel Brallo, taga University of Pretoria. Ito pong BRICS na ito ay hindi lamang actually ang African countries dito ay laging kasama. Ang iba rito ay hindi mga miyembro ng BRICS, pero ang African countries ay laging kasama rito. Sabagat ito ay ginagawa madalas sa South Africa na miyembro official ng BRICS. Kaya pinag-iisipan nila ano kayang gawin. Zoom na lang lahat
Pero sabi nila, teka, mawawala ng halaga ito eh. Hindi pwede. Kaya sa China na lamang tayo kumiling, baka sakali. Pero again, sabi ng South Africa at sabi ng mga advisors sa African countries, mawawalan tayo ng pangalan dito. Para bagang alam natin na may kasalanang kakutsaba tayo. Sabagat marami sa mga African countries, winisikan ng pabuya, winisikan ng grasya ng USSR. Not directly ng Russia, kundi ng USSR. Kaya lamang itong USSR sapagat ito ay pinamumunuan ng kanilang godfather ang Russia. So kumbaga nasalin dito ang kanilang pagsandal sa Russia from USSR. I'm just calling, wish you happy birthday. Okay, happy birthday! Naroon ng Miyerkules sa mga may kaarawan Angelita Tiongson. Belated happy birthday, June 7. Ben Meat Shop in Naga City. Anibersaryo ng pagbubukas ng kanilang meat shop sa Naga, pag-aari ni Paring Benny. Aha. And then M.M. Ricardo. Si Chinita Castillo, ang ating kaibigan riyan. R.V. Castro. Junaida Peloto Salvador. Happy birthday sa kanila. Mga may kaarawan ng araw ng Miyerkules. Seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Roderick Medallion, Medardo Olaco, Annalisa Salvo, Rachel Cernas, Nord Salvo, at saka ang aking hinahangaan dyan sa movie industry, June Urbano, pare ko eh. Happy birthday nung araw ng Huwebes. I'm learning how to get by on my own. Oh, it's hard for me to do. Paring Tony Formento, Nedy Lorega, ang aking pamangkin pala ito, Elias Guerra, Mark Salvo, Chelsea Aquino, Jobong Salvo, Lani Tuazon, Michelangelo Loronio, Malu Verano de Tuno. Ay Malu! At ang kumpare kong tunay, kumpare naming tunay, the piano virtuoso na ngayon na andyan sa California, Bishop Edgar Avila, pare ko'y, belated happy birthday sa iyo mga pare kong tunay. Galing kay Mare, galing sa akin. Kaarawan niya kahapon, araw ng Friday. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. Happy birthday today sa kababayan kong Bicolana, Lily Ochoada. Today is her birthday. Wish you were here. Lily Ochoada. Happy birthday, I wish you're here. Pons Brutas, Med Salvo, Christine Ladero, Welma Micabalo, Salvo Dubiado. Sila mga may kaarawan ngayong araw na ito. Araw po naman ng Sabado. Kaya sa kanilang lahat, happy birthday na lamang. At bukas Sunday, Boy Amo, Adelaida Z. Polopot Waters. Hi, Ides! Hindi ko nakita ang pangalan mo ngayon. Naghahanda siguro ng birthday niya bukas. Adelaida C. Polopot Waters, kaarawan niya bukas Sunday. And then Jenny Del Rosario, Roger Damasing, Feli Salvo, Seriaco Castillo,
Rosalinda Lobdat Cotrera ng New York City. Hi Linda, happy birthday and this coming Sunday, tomorrow, simba tayo. And of course on Monday, Valerie Hart II, Jean Lear Assis, Mons Castro, Rolly Pagaspaz, Alex Pacino, Rico Awanzo, Nicole Lee, AJ Salvo, Maria Filipina Archie, Nenita Borromeo, and of course ang kumpare ko, paring Roger Alama. Happy birthday, sir. Knights of Rizal, Roger Alama, on Monday, June 12. And to the Philippines and to the Filipinos, Happy Independence Day sa ating lahat. And then of course sa Martes naman, Janet Cablay, happy birthday. Antonio Salao, happy birthday. Francia de Vera, Dr. Francia de Vera ng Long Island, New York. Happy birthday, Doctor. Jessene Alcaraz and Mila Hernandez. Silang lahat ng mga may kaarawan sa atin the whole week from Wednesday to Tuesday. At sa lahat ng mga hindi natin nabanggit pero nagdiwan ng kanilang mga kaarawan, maraming salamat at saka birthday greetings na lamang sa inyong lahat riyan. Sabi ni parang Jundi, rap sa doodle ang tempo. Yeah, rap sa doodle. Thank you. At saka sabi ni Raul Villanada, order ni Mrs. I'm back. My natural environment ang kusina. Ansang hero ka pare ko ha. Luto daw ako muna ng ginataan. Ginataan and sitaw at kalabasa with dried fish. Chow time na muna kami. Ang pare nating Raul Villanada dyan sa California, kailangan magluto muna, utos ni Mrs. Wala kang magagawa riyan pare ko. Sa lahat ng mga utos, yaan ang hindi mo pwedeng baliin. Kung hindi, babalian ka ng tagyang. Pag binali mo ang utos ni Mare, pare ko, babalian ka ng tadyang. Kaya wag na wag kang ganyan. Teka, sandali. Baka makalimutan ko ito eh. Parang Junri, go ahead. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, pare ko, parang Jundi T. Valencia. Maraming salamat. By the way, ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries matatagpuan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katapat ng Mini Shop sa Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, Makati Highway, Balibago, Angeles City, sa tapat ng Savers Mall
Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katabi ng Metro Bank. And of course, sa MacArthur Highway, Malolos City sa Bulacan. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Pwede na kayong maupo. Dala ang inyong iPad, iPhone, laptop. Pwede kayong magkape. Hot or cold coffee with Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Huwag kaligtaan yan. Masarap na Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Kahapon, hindi kahapon. Simula noong Miyerkules dito sa amin, pare ko, Raul Villanada. Order na misis Brao, ano ito? Kindly repeat the title of the birthday song. Wala kasing title itong nakalagay ko rito, pare ko. But yun, to my understanding, ang title niyan is Wish You Were Here, Happy Birthday. Wish You Were Here. Search na lang, pare ko. Ano? Parang Jundi, hindi ko maalala eh. But I think yun ang title niyan eh. Wish You Were Here. Parang familiar yan. Sabi ni Raul Villanada. Kasi sabi ni Jundi, ako pinapaluhod ko si misis ko. Alam ko na itong joke na ito, parang Jun eh. Alam ko na ito pero babasahin ko pa rin eh. Sabi ni Jundi Valencia, sagot niya ito kay parang Raul Villanada. Sabi ni Jundi Valencia, ako pare ko. Ay paganyan-ganyan pa siya. Tsaka may patas-tas pa ng kilay. Ako pare ko. Medyo mayaban ng konting dating eh. Sabi ni Jundi Valencia, gagayahin ko Artista ito kasing mama na ito eh. Kaya gayahin natin. Sabi niya, ako pare ko. Pinaluluhod ko yung asawa ko. Pinaluluhod ko ang aking asawa. Kasi nasa ilalim ako ng kama. Nakaluhod si Mrs. May hawak na 2x2. Sabi niya, lumabas ka riyan! Kaya pinaluluhod ni Jundi ang kanyang asawa. Alam na namin yan, sir eh. Sabi ni Raul Villanada. Familiar yun eh. Kami rito, pare ko, noong Miyerkules, lumuhod din kami. Miyerkules, Huwebes at saka kahapon Friday, madalas nakaluhod kami eh. Ako, si Mrs., yung anak kong binata, nakaluhod kami eh. At saka tinatawagan ko yung mga anak ko eh. Babies, luhod kayo riyan. Yung mga lalaki kong mga anak at saka pa, apo, luhod kayo. Maglinis ng alikabok sa sahig. Gawa yung forest fire, ito, totoo na ito yung forest fire pare ko sa Canada, Ottawa, Canada. Sa itaas naman ito about 460 miles away, about 460 miles away, mga 800 plus kilometers. Ottawa sa Canada. Kung ikaw ay pupunta roon from here, 87 tuloy-tuloy, dadaan ka ng Lake George, daan ka ng Montreal, and then paglampas mo ng boundary ng New York, Canada, naandyan ang Ottawa. Meron silang wildfire hanggang ngayon. The last 3 days, simula noong Miyerkules, hindi na ako nag-post ng mga fog kasi orange yung kulay ng langit namin Orange talaga. Lalo na noong Miyerkules at saka Huwebes ng umaga, talagang wala kang makitang araw. Kaya yung mga solar ko dito sa likod, sa garden, hindi nag-activate Walang araw Isang araw ng buong-buo ng Miyerkules at saka halos ay maghapon sa araw ng Huwebes. Walang araw talaga. Ngayon, yung mga problema niyan until now ay kinakaharap namin. Yan ay yung mga dust particles na masama sa kalusugan.
In fact, pakinggan natin itong paalaala. Galing ito dito sa amin sa New York. As trains continue to roll in and out of stations, some commuters continue to mask up. The air moves, so it's probably moving down in the subway system. Yeah. So better to be safe than sorry. Vincent Matos is right. A group of NYU PhD students that study air pollution says the last couple days, toxic air has become more concentrated. When we were measuring about 600 at the station, which is about 2 to maybe 3 times as much pollution as we normally would see. And also higher than the number meteorologists have been clocking outdoors. I think it just puts a bigger emphasis on why masks can protect you. On the open water, the New York waterway hasn't been as crowded. A little bit less populated than usual, but nothing too substantial. Playing it safe, some passengers strapped on masks while riding the ferry to Hoboken. There were definitely people, not wearing masks, myself being one of them, but you could definitely see people were a little bit more concerned about the air quality. Researchers say long-term exposure to high levels of toxins can be detrimental. You can develop all these cardiopulmonary conditions such as emphysema, COPD, chronic bronchitis. If you have to be outside and commuting on public transportation, you're being advised to mask up until health officials determine otherwise. In Hoboken, Alicia Reed, CBS 2 News. Thank you very much, Alicia. Alicia Reed dito sa amin sa Hoboken. Just a few, mga 2 miles away from us now, dyan sa Hoboken. Ang kaibigan natin from CBS News. So yun ang paalala, yung mga dust particles. Kaya nga paring Jundi, tinawagan ko talaga yung buong pamilya ko eh. Yung panganay kasi namin, may bahay siya doon sa Randolph. Medyo may kalayuan, about 55 minutes drive. Kaya sabi ko, Baboy, Elaine, luhod kayo riyan. Malaki yung bahay niya. Malaki yung bahay noon eh. Lane! Eve! Kneel down. Yung aking daughter-in-law, naka-English yun. Di marunong ng Tagalog eh. Tsaka yung mga apo ko eh. Ethan, Camille, follow your dad. Follow your ma'am. Kneel down. And scrub the floor of dust. Uy, anong tawag niyan? Si Camille pala na yung ano yun? Matatanggap ng award, hindi pala championship game nila, no? Panalo sila, no? Ha? Sa baseball, yung apo ko naming bunsoy. At saka yung panganay namin lalaki, graduating siya sa high school, si Ethan. Congratulations, big boy. At saka yung aming mga apong babae. Si Shana at saka si Aaron. Itong si Aaron, first year high school na ito. At saka, mga honors sila. Honors, Nagyayabangan lolo. Nagyayabangan grandpa. Okay, ano? Poor quality sa New York. Ngayon, meron tayong latest report, mga kababayan. Nais ko lamang ipaabot ito sa inyo sapagat ito po ang latest na galing dito sa New York pa rin. Go ahead. Wala. While New York has seen an improvement from this apocalyptic landscape, the danger zone now drifting south and west. Smoke smothering the Washington Monument, Philadelphia's skyline in a haze, as it recorded the worst air quality in the world early this morning with a reading of 444. There was a period last night when we had very, very polluted air in the city of Philadelphia. The scale goes to 500. This is terrible. The smoke streaming south from Canada's devastating wildfires that have already displaced 20,000 people. The White House announcing plans to send all available federal firefighting assets to battle an unprecedented start to Canada's wildfire season, as drier and hotter conditions that experts blame on climate change sent fire danger soaring. Kind of is like apocalyptic, but... The heavy haze has canceled school, Broadway shows, and sporting events, including the Nationals baseball game tonight in D.C. Poor visibility in the skies also prompting the FAA to order ground stops and delays at a string of major airports along the East Coast. As soon as I walk outside, I can feel my eyes getting irritated.
We are constantly inhaling pollutants, but wildfire smoke contains uniquely toxic particulates with traces of chemicals, metals, and plastics. So the smaller they are, the deeper they can go into the body. And so it's the fine particles that can travel further into the respiratory system and sometimes even into the bloodstream. Health officials in New Jersey reporting an influx of asthmatic patients. As millions are spending more time indoors, experts say keep windows closed, recirculate air in your car and home's air conditioning, and avoid activities that would release more particles. Avoiding dusting, avoiding vacuuming, even things like cooking, and even things like burning incense or candles actually give off particles. So I would avoid all of that. Emily Ikeda, NBC News, New York. Thank you very much, Emily. Thank you. Maraming salamat. Thank you very much sa AAJA, Asian American Journalists Association, na miyembro tayo sa mga alalay sa atin sa programa natin. Bagamat ito ay directed towards one nationality. Pero thank you. Arona Aron. Bagong pangalan natin. Thank you very much. Sabi niya, I'm watching. Salamat. Thank you. And then, parang Jundity Valencia. Sabi niya, congratulations to Camille and to Ethan. May college na akong isa, pare ko. May college ng isa. Eto ang aming panganay at nag-iisa pa lamang nadadala ng bandila ko na salvo. Lahat kasi ng mga apo ko, 3 babae eh. Ito lang ang lalaki eh. Kaya sabi ko parang Jundi dito sa isa ko pang anak na lalaki, pare ko, Buboy, asawa na. Asawa na para may lalaki pa uli. Iisa lang ito, pare ko. Kinda like apocalyptic. But the real apocalypse is already at the door. I pray that we will be included in the rapture. Okay ito, pare ko, pabibli-biblia tayo riyan, ha? Itong China, ibang klase naman, pare ko, itong China. Aaron, ano nga ang pangalan noong bago natin? Arona Aaron. Thank you very much for the audience. Ang China naman, pare ko, iba ang panalangin ito. Alam ba ninyo ito, I don't know kung nasa media ito, ano? Alam ba ninyo na sa China, sa mga kindergarten at saka mga grade levels at saka high school, itinuturo doon ang indoctrination nila against America and Japan. Manakay mo yan, bahagi ng kanilang pagtuturo ang mamuhi sa Amerika. The Chinese Communist Party is taking its education into a new level. Videos from Chinese social media offer a scary glimpse of how Beijing is brainwashing the children. Itinuturo nila, hate Americans, they are evil, and fight and kill them. Montakay mo yan. Totoo yan, ha? Ito pakinggan ninyo bago tayo magdala pa ng dagdag na ulat tungkol dito. Galing ito sa kaibigan natin. In this video, a from Chinese China. schoolboy says the countries he hates the most are the United States and Japan. Ita-translate natin yan sa English mamaya. When asked what he wants to do when he grows up, he blurts out a stunning reply: to kill the Japanese and Americans. In a Twitter commentary, U.S. war correspondent Michael Yan compared the Chinese regime's hate training to that of Al-Qaeda. For decades, the Chinese Communist Party has been pushing ideological education in schools. At its core, propagation of party loyalty and nationalist pride. Current leader Xi Jinping deepened the party's grip on young minds, teaching students to get ready for war and to fight Beijing's enemies. In this recent video, kindergartners are learning how to impale scarecrows.
clad in Japanese uniforms with bayonets. Another clip shows school children doing mock military training in China's southern Guangxi province. The young boys and girls crawled through the mud and over obstacles like real soldiers, some even with a knife in their mouths. The caption reads, "Children must be strong to defend our country." Kita na ninyo? Ito yung translation noong Chinese conversation between a man and then yung boy. Yung bata ay 7 years old pa lamang. Nag-aaral siya sa grade school. Sabi nung lalaki, China is Zhonggu. I don't know kung anong ibig niyan sabihin. China is Zhonggu. Sabi ng lalaki, Do you love your country? What about the country you hate most? Sabi ng bata, I love my country. It's the US and Japan I hate most. And then lalaki, you hate them too much? Why? Sabi ng bata, I've learned about the Korean War and the Nanjing Massacre too. I hate them. Lalaki, what do you want to do when you grow up? Sabi ng bata, I'll kill the Americans and the Japanese. Yun ang indoctrination ngayon diyan sa China. North Korea is also doing the same, indoctrinating children and adults about hating America. Sabi ni paring Junde T. Valencia. Sabi ni Jerry Conto, napakawalang hiya talaga niyang si Xi Jinping. Pati bata ay nilalaso ng isip. Well, yun ang lumalaganap ngayon, mga kapitbahay. Kaya yung ating Confucius Institute diyan sa Pilipinas, 5 yan. I don't know kung anong ginagawa ng gobyerno, eyes and ears, sa ginagawa ng Confucius Institute diyan sa Pilipinas. Dito sa Amerika, isa-isa ng pinasasarayan. Gawa ng mga natutuklasan na ginagawang spy rooms, spy venues ang mga paaralan dito at indoctrinating groups ang mga miyembro na ito diyan sa Confucius Institute. Diyan sa Pinas, lumalaga na po yan. Hindi maganda ang say something and do another thing ng Communist China. Remember yung sinabi ko kanina, Tambaloslos at Ungga-Ungga. Diyan sa Taiwan, nanganganib na unti-unti ang Taiwan habang umuusad ang panahon. Gawa nito lamang nakalipas na ilang 24 oras, pinasok na naman ng mahigit sa 30 Chinese military aircraft ang air defense zone ng Taiwan. Taiwan's defense ministry said the warplanes included J-11 and J-16 fighters and nuclear-capable H-6 bombers. They entered from the southwestern corner of Taiwan's air defense identification zone, an area the military uses to identify and respond to any threats. Beyond sending its air and naval forces to keep an eye on Beijing's jets, Taipei also activated its land-based missile systems. China has been actively sending military aircraft toward Taiwan, but the latest round falls short of the largest so-called patrol. In April, Beijing sent up to 45 warplanes to simulate a blockade around Taiwan. It happened during U.S. House Speaker Kevin McCarthy's meeting with Taiwanese President Tsai Ing-wen. During a security summit in Singapore last Sunday, the Chinese defense minister said other countries should, quote, mind their own business when he was questioned about China's frequent military moves. To the man, the myth, and the legend, sabi ng pare ko. Sabi, sa madalit sabi, reading between the lines, sabi niya, lampas ka na, Furel, tapusin mo na yung programa. Mabuhay ang FSL, sabi ni paring Jundi. Standing by sa audio ni Madam. Bigyan ng malakas na microphone. Itudo ang volume.
Well, thank you very much. Maraming salamat sa lahat ng mga kaalalay natin, sa inyo pong lahat yan. Sa mga naandyan sa YouTube, mga naandyan sa Facebook, my sincere thanks to all of you. Salamat! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Iwasan natin ang mga tambaloslos at mga ungga-ungga. Hindi na mapigilan, tiwangwang na halos. Bansag ni Ungga-Ungga, isa siyang tambaloslos. Sex maniac, inept male, sabi ni Malolos. Anong bansag naman ang dapat sa nagsiselos? Ungga-Ungga, yan ang kanyang pangalan. Sa araw ay maganda, pagsabit ng gabi, siya'y dambuhala. Buntis ang hanap nito, kanyang nilalapa. Kaya takas na, ginang na buntis, kahit mandarapa. Paalam na. Simba tayo bukas, ha? Thank you very much to all of you. Maraming salamat. I love you all, as I always say. Ikalat natin, especially ang second segment, sa mga pipi, bulag at saka mga bingi. I love my family. Most of all, of course, sa ilaw ng tahanan. I love you, Neng. Wala ang asawa ko. I love you, Neng. Nagkakandara pa asawa ko sa hagdan eh. Paalam na muna. Bye-bye. Fun Saturday Live. The way to deal with serious issues. Fun Saturday Live. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.